Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa ating mga Pilipino, importante ang basbas ng mga nakakatanda lalo na kung tayo ay lalagay na sa tahimik. Isa itong kaugalian ng paggalang at pagrespeto sa kanila na bahagi ng may biyaya at pagpapala ng isang pamilya. Ikaw kapuso, kabarangay, gaano kahalaga sa iyo na tanggap ka ng mga magulang ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, hello po, ako po si Benson, 30 years old at dating nagtatrabaho bilang salesman sa isang tindahan ng cellphone sa mall. Pero sa kasalukuyan ay meron na po kaming negosyo ng misis kong si Mika na isang printing at Xerox machine shop. Masaya po kami bagaman nagkapandemya ay patuloy pa rin pong iniingatan at pinagpapala ng Diyos ang maliit naming pamilya at kabuhayan. Papadudod, ang kwentong gusto ko pong i-share ay tungkol sa amin ni Mika at kung paano ko po nakuha ang basbas ng mga magulang niya nang hingin ko ang kamay ng misis ko para magpakasal. Malaking bagay po sa akin ang munting sandaling yon at ituturing kong importanteng dahilan kung bakit maluwag at maginhawa ang pagdadala namin ng buhay simula noon hanggang sa kasalukuyan, Papadudut. Wow, ang bango naman yan, sweetheart. Teka, tama ba ang hula ko? Daing na bangus ba yung piniprito mo? Di ba sabi mo gusto mo ng pritong isda para sa lunch mo? Tinutupad ko lang naman yung kahilingan ng sweetheart ko. Yun! Naks naman! Lakas ko talaga sa'yo. Pakis nga! Huy, ano ba? Nakita mo nagluluto ako baka mamaya masunog pa to. Nako, isa lang naman eh. O siya, magsando ka na ng kanin. Malapit na rin naman ako matapos dito, sabay na tayong mag-almusal. Salamat talaga ha. Salamat saan? Dito, sa pag-aasikaso mo. Sa lahat-lahat. Kasi palagi mong pinagagaan ng lahat. Salamat kasi magkasama pa rin tayo hanggang ngayon. Saan naman ako pupunta kung magkataon? Sa tabi mo lang naman kasama ang anak natin, di ba? Kaya hindi mo na kailangang magpasalamat sa akin, sweetheart. Responsibilidad ko yun bilang partner mo. Balang araw, pakakasalan kita. Kahit saang simbahan pa yan. Para naman matawag mo na rin akong asawa. Ikaw talaga. Seryoso ko dun. Kung gusto mo, ngayon na ako mag-propose eh. Kaso wala pa akong singsing. Naniniwala naman ako na darating rin yung araw na ikakasal tayo. Pero habang hindi pa nangyayari yun, palagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. At masaya ako dahil ikaw yung naging tatay ng anak ko, Benson. Hindi mo alam kung paano mo kinumpleto ang buhay ko simula nung magkakilala tayo. Kaya salamat din kasi dumating ka. Kung masaya ka na dumating sa buhay mong lalaking yan, Mika, pwes kami ng mama mo, hindi. Papa, Mama, good morning po. Magandang umaga po, Tito Arnel, Tita Lorna. Anong maganda sa umaga lalo na kung pagbumukha mo ang mabubungaran namin ni Arnel dito sa kusina? Ay, Mama, ano po bang problema nyo? Wala naman pong ginagawang masama sa inyo ni Papa si Benson. Pero kung makapagsalita kayo parang ang laki ng atraso niya. Malaki talagang atraso ng lalaki yan sa pamilya natin. Simula nang dumating siya sa buhay mo at sadyain kanyang buntisin, Mika. Hindi mo ba nakikita modus niya yun? Para pumisan siya sa pamilya natin? Papa naman! Ganyan kasi talaga kapag hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. Kakabit at didikit na lang sa may mga pera para umasenso. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, Mika? Kung bakit nagpaanak ka pa sa lalaking yan? Kailan mo ba makikita na ginagamit ka lang yan para makahuthot ng pera sa atin? Sumusobra na po kayo sa sinasabi niyo, Mama! Bakit? Tama naman ang mama mo ah. Yang mukha ng Benson na yan, mapagkakatiwalaan ba? Pambihira, ang kapal talaga. Tama na po, pwede ba? Inaano po ba kayo ni Benson? Bakit kailangan niyo siyang pagsalita?
siya ganong tao. Di ba paulit-ulit ko nang sinabi sa inyo na malinis ang intensyon niya sa akin at sa pamilya natin? Tingnan nyo, walang pagdadalawang isip siyang pumayag na sumama at tumira dito sa bahay natin kahit galit kayo sa kanya at hindi nyo siya gusto. Pero sana naman po matuto kayong rumispeto. Baka nakakalimutan nyo, tatay ng anak ko na apo nyo ang iniinsulto nyo. Uy, Mika, ayos lang ako. Alam ko naman na nasasabi lang yun ng mga magulang mo dahil hindi nila ako tanggap para sa'yo. Yun na nga ang hindi ko maintindihan eh. Mabait ka naman, mahal mo naman ako. Responsabling tatay ka naman sa anak natin. Ano pa bang kulang sa'yo para hindi nila magustuhan? Maraming kakulangan ng lalaking yan, kaya hindi namin siya gusto ng mama mo para sa'yo, anak. Sana naman magising ka na sa katotohanan at iwan mo na siya. Kaya ka naman namin buhayin pati na apo namin sa'yo kasi may pera tayo, may negosyo. Gusto mo ba talagang masira ang kinabukasan mo at maghirap kasama ang taong yan? Makinig ka sa papa mo, Mika. Hindi ko alam kung paano kayo papakinggan katulad ng sinasabi niyo, Mama. Kung puro pang-iinsulto at kasamaan lumalabas sa bibig niyo. Masaya ako na si Benzo ng tatay ng anak ko. Ngayon, kung hindi niyo po kaya na maging masaya para sa akin, please lang. Bigyan niyo ng katahimikan ng pamilya namin. Nakakapagod na po kasi kayo sa totoo lang. Nasasabi mo lang yan kasi nabubulag ka sa pagmamahal mo sa taong yan. Darating ang araw, masasabi mo na lang na tama kami. At magsisisi ka dahil hindi ka nakinig sa amin. Papa Dudut, nagkakilala po kami ni Mika dahil kaibigan siya ng katrabaho ko. Unang beses po kaming nagkita noon sa birthday party at talaga namang na-starstruck na ako sa kanya. Maganda po ang misis ko, morena, may mapupungay na mga mata at napakabait pa. Nasabi ko po yun dahil hindi siya nagdalawang isip na kausapin ako at makipagkwentuhan sa akin kahit na nga mukha akong mahiyain noon. Sa edad kong 23 years old noon ay wala pa po akong nakakarelasyon. Kaya nga hindi katakataka na inaasar kami noon ni Mika sa isa't isa. Napag-alaman ko rin po na nagtatrabaho sa isang private company ang misis ko, Papa Dudut. At mukha rin po siyang may kaya dahil lulan siya ng isang kotse pagpunta sa venue ng birthday party. Pero hindi ko po kakikitaan ng kahit na anong kaartihan sa katawan si Mika. Sa katunayan, magaling siyang makisama at naka-vibes ko kaagad siya, Papa Dudut. May problema ba, sweetheart? Kanina parang ayos ka naman pagdating mo. Nakipaglaro ka pa nga sa anak natin. Ano kasi, bigla ako naalala nung nagturo ng laro ang kotse yung anak natin na nakita niya sa TV. Kaso, di ko naman mabili dahil wala na akong extra budget. Ang lungkot lang sa parte ko kasi hindi ko mabigay yung gusto niya. Tsaka pasensya ka na nga pala dahil sakto lang yung binigay kong sahod sa'yo. Sigurado kakapusin na naman tayo. Pero babawi na lang ako sa susunod. Ano ka ba naman? Wala yun. Sigurado ko na naiintindihan naman ng anak natin ang sitwasyon. Kahit bata pa siya, nagmana siya sa'yo. Maunawain at mabait. Tungkol naman dun sa sahod mo ngayon, naiintindihan ko dahil kanina mo pa sinasabi na nawalan kayo ng pasok dahil nga nag-holiday. At dahil no work, no pay kayo, malaki talagang kabawasan yun sa sweldo mo. Pero hindi naman palaging ganon, di ba? Hayaan mo, sweetheart, kapag malaki-laki na ang anak natin, pwede na uli akong bumalik sa pagtatrabaho. Kung ako ang tatanungin, gusto ko nasa bahay ka lang dahil hanggat maaari, lalaki dapat ang bumubuhay sa pamilya niya. Wala namang kaso sa akin ang tulungan kang magtrabaho. Saka mas mabilis tayong makakaipon kapag tayong dalawang kumakayod. Isa pa, malaki na rin ang sakripisyo mo simula nang tumigil ako sa paghahanap buhay. Para kasing sinulo mo na ang mga responsibilidad sa pamilya natin na dapat ipinagtutulungan natin. Hayaan mo, magsisikap ako lalo para naman makaipon at makapagsimula tayo ng negosyo natin. Darating din yung araw na may bibigay ko sa inyo ng anak natin yung mga bagay na hindi ko na ibibigay ngayon. Ano ba kasi yung mga bagay na yon? Kung pagkain, hindi naman kami nagugutom. Kung mga damit, meron naman kaming nasusuot.
May bahay naman tayong natutuluyan at kahit nakikitira lang tayo, nag-aabot ka kina mama at papa. Siyempre, nandun na tayo. Pero ang tinutukoy ko kasi ay yung mga material na bagay. Luho lang yung mga yon, Benson. Oo, walang masamang bumili kung may sobra kang pera. Pero hindi naman talaga essential sa buhay natin yung mga yon. Saka wag mo na munang masyadong isipin yung tungkol sa mga bagay na yun. Hindi ka naman namin pinipressure. Sapat at madalas sobra pa nga ang binibigay mo sa amin. Hindi man sa salapi o material na mga bagay, pero siksik-liglig naman kami sa pagmamahal mo. Salamat talaga ha. Ikaw at ang anak natin ang inspirasyon ko. Kaya ako nagtatrabaho at nagsisipag ng gusto. Sana balang araw, dumating din yung swerte sa pamilya natin. Yun bang makabukod tayo ng bahay? Magkaroon ng sapat na pera sa bangko na magagamit natin sa emergency. Kapagtapos ng pag-aaral ang anak natin at magkaroon ng negosyo. Pero higit sa mga bagay na binanggit ko, may isa pa talaga akong gustong matupad, sweetheart. Ano naman yon? Ang matanggap na rin ako ng mga magulang mo. Malaking bagay para sa akin na magkaroon kami ng maayos na relasyon. Dahil kahit pagbali-baliktarin man ang mundo, magulang mo pa rin sila. Ibig sabihin, mahalaga sila sa'yo. Ayoko namang maging dahilan ng pag-aaway-away nyo kaya nga palagi kong pinagdarasal sa Diyos na sana dumating yung araw na maging maayos na ang lahat. Pero habang hindi pa nangyayari yun, hindi rin ako titigil sa panunuyo sa kanila. Lalo mo lang akong pinapahanga kasi ang lakas ng fighting spirit mo, sweetheart. Naku, baka kung ibang lalaki yan, mapikon na at mainis sa mga magulang ko. Lalo na kay Papa. Hay, pasensya ka na sa mga masasakit nilang sinasabi sa'yo ha. Alam ko kahit na hindi ka umiimik, nasasaktan ka rin. Kung may paraan lang talaga para makita nila kagad yung nakikita ko sa'yo ngayon, siguradong magbabago ang tingin at turing nila sa'yo. May karapatan naman talaga silang magalit sa akin dahil nabuntis kita ng maaga. Kaya hindi rin natin sila pwedeng sisihin sa bagay na yun. May karapatan silang magalit, pero wala silang karapatan na insultuhin ka. Dapat kahit masama ang loob nila sa'yo, matuto pa rin silang rumispeto. Oo, mga magulang ko sila. Pero minsan hindi ko na mapigilang mapikon sa mga pinagsasasabi nila, lalo na kung hindi talaga magaganda. Sana lang dumating na yung araw na maging okay na ang lahat dahil hindi mo deserve na ituring ng ganun. Mabuting tao ka. Oo, hindi ka pinanganak sa pamilyang may kaya pero masipag ka naman. Hindi sumusuko, responsable at punong-puno ng pag-asa. Kaya naniniwala ako na walang katotohanan na masisira ang future ko dahil sa'yo. Ang totoo niyan, ikaw ang dahilan kung bakit may direksyon at saysay ang buhay ko. Mahal na mahal kita, Mika. At mahal na mahal din kita, Benson. Papadudot, hindi sa birthday party na yon ang naging huling beses na nakita ko si Mika dahil bago kami tuluyang naghiwalay ay nagkapalitan pa kami ng numero. Simula noon ay naging magka-text na po kami at doon ko po siya lalong nakilala. May kaya nga po ang pamilya ng misis ko, merong negosyo ang magulang niya na may kinalaman sa mga sasakyan na pinapatakbo ng daddy niya. Papadudot, ibang-iba sa buhay na meron kami ng mga magulang ko ng panahon na yon. Sa kabila ng lahat ay walang kaso kay Mika kung wala kaming malaking bahay o mga sasakyan. Dahil nang maglakas loob akong magtapat ng feelings sa kanya, ay buong puso niya po yung tinanggap. Natatandaan ko pa nga kung paanong abot langit ang kaba ko sa magiging reaksyon ni Mika pero gano'n na lamang ang pagpapasalamat ko sa may kapal. Dahil hindi naging hadlang ang estado ng buhay namin para maging kami. Kaya lang aaminin ko na dahil sa kapusukan naming pareho ay nabuntis ko nga po si Mika. Pagkalipas lang ng 3 buwan ng aming relasyon, papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! 22 years old pa lamang po noon si Mika nang ipagbuntis at isilang niya ang panganay namin. Nang mga panahon na yon ay kilala na rin po ako ng parents niya at aminado ako na hindi naging maganda ang pagtanggap nila sa aming relasyon. Nang unang beses nga akong dalhin at ipakilala sa kanila ng misis ko ay prinangka na po ako kaagad ng daddy niya. Ininsulto at minaliit din po ako nito, ang trabaho ko at ang estado ng buhay namin ng mga magulang ko. Aaminin ko na nanliit po talaga ako at nasaktan pero ipinagtanggol po ako sa kanila ni Mika Papadudut. Nang mabuntis ko naman po ang anak nila, kulang na lang ay isumpa nila ako dahil sinira ko raw ang buhay ni Mika. Maging ang mga magulang ko ay nagalit sa akin noon at sangkatutak na sermon ang inabot ko sa kanila. Pero sa huli, tinanggap pa rin po nila ang sitwasyon at pinangaralan akong huwag tatalikuran ang mag-ina ko. Siyempre Papadudut, hindi po ako masamang tao. Hindi po ako masamang tatay para iwan sa ere ang magiging anak ko. At sobra ko pong mahal si Mika para talikuran ang responsibilidad ko sa kanya. Oh, Tito Arnel, ayos lang po ba kayo? Sa dami natin sa bahay na ito, ikaw pa talaga ang una makikita ko sa umaga? Imbis na maging maayos ang araw ko, sigurado sinira mo na. Saka ano bang ginagawa mo rito sa bahay? Di ba may pasok ka sa trabaho? Tanghali na oh. Bakit hindi ka pa umalis? Para naman hindi ko na rin nakikita yung pagmumukha mo. Tito, bali, nag-leave po ako ngayon sa trabaho. Ano? At bakit? May importante ka bang gagawin? O i-standby ka lang dito sa pamamahay ko? Alam mo Benson, kung yan lang din ang plano mo maghapon, mabuti pa magkulong ka na lang doon sa kwarto niyo ni Mika. Buisit ka. May gana ka pa talagang umabsent sa trabaho mo. Samantalang kakarampot na nga lang ang kinikita mo doon. Tapos babawasan mo para isang araw. Nag-iisip ka ba talaga? Napag-usapan na namin po to ni Mika. Saka hindi naman po ako a-absent kung hindi importante. Ano nga kasi sinasabi mong importanteng dahilan? Ano po kasi, anniversary po namin ngayon ni Mika. Gusto po sana namin mag-celebrate. Ano ka mo? Aba, ang kapal din talaga ng mukha mo no? Anniversary ka pa dyan. At saan mo naman balak dalhin ng anak ko? Sa pagkakaalam ko kasi, wala ka naman pera para maipasalsa sa magagandang lugar o madala sa mamahaling restaurant. Hindi po mahalaga kay Mika kung hindi ko siya madadala sa mamahaling lugar, Tito. Kontento na po ang anak niyo basta magkasama kami. Ay nako, nakakasuka kayo. Ewan ko ba naman dyan sa anak ko? Paano na kontento sa buhay na binibigay mo samantalang hindi naman ganyan ang pagpapalaki namin sa kanya ng mama niya? Tapos ano yung susukli niya sa amin? Makikisama lang siya sa katulad mong kampante na sa buhay basta may masisilungan at nakakakain ng 3 beses sa isang araw? May pangarap din naman po kami ni Mika, Tito. Marami po kaming plano. Hindi naman po ibig sabihin na ganito lang kami hanggang dito na lang po talaga kami. Alam ko po na galit kayo sa akin dahil iniisip nyo na nasira ako ang buhay ng anak nyo. Pero maniwala po kayo. Mahal na mahal ko po si Mika at ang anak namin. Wala lang ako maipagmamalaki sa ngayon kaya siguro hindi nyo pa nakikita yung halaga ko. Pero kapag dumating yung araw na magbunga lahat ng pagsisikap namin, siguradong magiging proud din po kayo sa akin. Plano-plano ko pang nalalaman. Paano kung namatay na lang ako at hindi pa nangyayari ang sinasabi mo? Saka wag mo nga akong linya na keso nagsisikap ka naman para sa mag-ina mo. Dahil lalo lang ako nabubuisit sa'yo. Paraan nyo lang yan ng mga pinanganak na walang pera para mabilis sa umasenso sa buhay. Oh, ngayong nakatira ka na rito sa pamamahay ko, nangyari na yung una mong plano, hindi ba? Wala po akong masamang intensyon sa pagtira ko dito sa inyo. Sa katunayan,
Nagpapasalamat pa nga po ako dahil sa kabila ng lahat, pinatuloy niyo pa rin po ako rito. Pasensya na po kung hindi kami mayaman. Pero edukado naman po akong tao at pinalaki akong disente ng mga magulang ko. Oo nga po, nagkamali ako. Dahil minsang naging mapusok kami ni Mika. Pero pareho naman po namin ginusto at pinangatawanan ng bunga ng nagawa namin. Araw-araw po kami nagsisikap na maging mabuting magulang sa anak namin. Kahit na ano pang sabihin mo, ayaw pa rin kita para sa anak ko. Ni sa hinagap, hindi ko naisip na sa katulad mo lang siya babagsak. Kung alam ko lang, sana hindi ko na lang siya pinayagan pumunta sa party na yon. Eh di sana hindi kayo nagkakilala. Hindi niyo na po ba ako magugustuhan? Ginagawa ko naman po ang lahat para patunayan sa inyo na malinis ang intensyon ko sa anak niyo. Pero yung mali at yung kasalanan ko na lang po ba ang palagi niyong makikita sa akin? Aba, malamang! Kanino pa bang kabubuhan na gusto mong makita ko? Sa'yo lang naman, hindi ba? Saka ano nga ulit yung sinabi mo? Kung hindi na ba kita magugustuhan? Oo, hindi na! Hinding hindi! At dahil nga sa minimum wage earner lamang ako at tumutulong pa rin sa mga magulang ko ay maraming beses po talaga na nagkikipit kami noon ni Mika. Bagaman may trabaho naman ang misis ko ay nagkasundo po kami na ipunin yung sweldo niya para sa panganganak niya. Noong mga unang buwan ng pagbubuntis ni Mika ay sa bahay namin siya nakatira, Papa Dudut. Hiyang-hiya pa nga po ako sa kanya dahil hindi naman malaki ang tinitirhan namin. Bagaman sementado at may maayos na bubong naman ang bahay namin ay hindi pa rin yon katulad ng bahay na kinalakhan at kinasanayan ni Mika. Pero sa maniwala kayo o sa hindi ay wala pong naging kaso yon sa asawa ko. Sa loob ng ilang buwan na pagtira niya doon ay naging kasundo na niya at napamahal na siya sa mga magulang ko. Pero dahil nagiging masela ng pagbubuntis niya ay nag-decide po kami noong tumigil muna siya sa pagtatrabaho. At imbis na sa bahay namin ay lumipat kami sa bahay nila bilang suhestyon na rin ng mga parents noon ni Mika upang mas matutukan at maalagaan nila si Mika hanggang sa makapanganak na ito at bumilang na rin po ng 2 taon ang pananatili namin doon. Nang magsimula nga po kaming tumira kina Mika ay mas lalo ko pong naramdaman na hindi ako welcome sa pamilya nila. Pero tiniis ko po ang lahat ng yon at sa halip ay mas nagsipag po ako sa trabaho upang makaipon at mas masustentuhan ang aking mag-ina. Pasensya ka na talaga, sweetheart. Pakiramdam ko kasi kahit anong gawin ko, kahit na anong pagsisikap ko, hindi pa rin sapat ang lahat ng yun para matanggap ako ng mga magulang mo. Ay, Benson, alam mo namang hindi mo kailangang pilitin na magustuhan ka nila. Ikaw na rin ang may sabi, ginawa mo na ang lahat. Ako nga paulit-ulit ko nang pinapaliwanag sa kanila na mali ang pagkakakilala nila sa'yo. Pero hanggang ngayon, nananatiling sarado ang isip nila. Alam ko naman na mahalaga sa'yo na makuhang basbas nila sa relasyon natin. Pero kung ganyan na nahihirapan ka lang din, para namang hindi na yun tama. Malaki na tayo, nasa edad na para magdesisyon para sa sarili natin. Mga magulang ko nga sila. Pero bakit imbis na suporta o pangaral ang makuha natin sa kanila, insulto at pangmamalit ang sinasabi nila? Bilang anak nila, hindi ko mapigilang mainggit sa mga magulang na meron ka dahil napakabait at napakamaunawain nila. Oh, kumalma ka lang. Huwag kang magalit sa mga magulang mo. Pero alam mo, minsan, naisip ko, paano kung hindi na lang tayo nagkita nun sa birthday party ng kaibigan natin? Paano kung hindi ko na lang hiningi ang number mo bago tayo naghiwalay? Paano kung… Ilang beses na ba nating napag-usapan yan? Ang akin lang naman, meron pang ibang lalaki dyan na di hamak na mas may kaya, mas edukado, maraming ari-arian, tsaka yung mas mabibigyan ka ng masaya at secured na buhay kesa sa akin. Pero ikaw nga ang mahal ko. Hindi mo ba naiintindihan yun? Ay,
Maraming nirereto sina mama at papa sa akin nung bago kita makilala. Pero lahat sila, hindi ko gusto. Alam ko itong sasabihin ko ay parang cliché love story na madalas nababasa lang sa libro o napapanood sa pelikula, pero malaki talaga ang pinagbago ko nung makilala kita. Mas naging masaya ko, mas naranasan kong maging malaya. Napakabait mo, mabuting anak ka rin sa mga magulang mo, masipag at responsable. Hindi mo ako sinasaktan o pinagsasalitaan ng masama, lalo kapag nagkakatampuhan tayo. Nirerespeto mo ang privacy ko at ginagalang mo ang pagiging babae ko. Kahit na wala ka sa sakyan, alam mo ba? Ang bilis-bilis mo pa rin dumating kapag kailangan kita. Kahit na wala kayong malaking bahay, sabay-sabay naman kayong kumakain ng mga magulang mo. Yung maliliit na bagay na yun para sa iba, napakalaki naman para sa akin. At yun ang gusto kong maging buhay ng pamilyang bubuuin natin. Hindi yung may limpak-limpak na pera nga tayo, pero wala naman tayong panahon sa isa't isa. Ay, lalo mo lang talaga akong pinabibilib, sweetheart. Alam mo, gabi-gabi ako nagpapasalamat sa Diyos na binigay ka niya sa akin. Hindi lang ikaw yung natuto ng maraming bagay. Ako rin, marami ako natutunan. Simula nang makilala kita, mas naging ambisyoso ako. In a good way ha, syempre. Sinabi ko noon sa sarili ko, kahit na anong mangyari, ihaharap kita sa altar. Na ikaw at wala nang iba yung babaeng pakakasalan ko at makakasama habang buhay. Na sa'yo lang at sa tabi mo ako mananatili. Sa hirap at ginawa, sa saya at kalungkutan. Naiingatan kita, irerespeto at uunahin ko ang kapakanan mo araw-araw. Na palagi pa rin kitang pipiliin. At patutunahin ko yun habang buhay. Sa tono mo, parang nagpo-propose ka naman ng kasal sa akin. Halata ba masyado? Na mukhang nagpo-propose ka na? Na nagpo-propose na ako. Ano? Matagal ko nang pinag-isipan kung paano ko to sasabihin sa'yo. Nung anniversary sana natin pero kinain talaga ako ng kaba. Tapos naiwan ko pa tong singsing. Siguro, ganun talaga kapag pinanganak kang mahina ang loob. Pero naisip ko, walang tamang pagkakataon dahil lahat naman ng sandali mahalaga. Lalo kapag kasama kita. At mas lalo lang din ako nakukumbinsi na ikaw na ang babae para sa akin. Salamat Mika, kasi minahal mo ako ng husto at ang pamilya ko. Wala akong ibang gusto kundi ang makasama ka hanggang sa pagtanda natin. Kaya, pumapayag ka bang maging asawa ko? Tinatanong pa ba yun? Siyempre, oo. Pumapayag ako. Papadudot sa West lang po kinasal noong araw ang nanay at tatay ko. Pero palagi po nilang ikinukwento sa akin kung gaano ka-espesyal ang araw na yon, lalo pat tanggap at may basbas pareho ng mga magulang nila ang pag-iisang dibdib nila. Kaya nga kahit mahirap ang buhay, hindi po naramdaman ng mga magulang ko na pagkaita ng mga biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Malaking bagay din po na walang alita ng mga pamilya nila na siya namang huhubog sa pundasyon ng sambahayan na bubuin nila. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung ikalungkot ko ng husto na hindi ako gusto ng mga magulang ni Mika. Bagaman ginagawa ko rin naman po ang lahat ng mga panahon na yon, ay hindi rin po ako tumigil sa pagdarasal sa Diyos na isang araw ay magbubunga rin ang matagal ko ng panalangin. Wala naman po kung ibang hangad kundi ang magkaroon ng maayos na ugnayan sa mga tao na magiging bahagi ng pamilya namin ni Mika. Pangunahin na nga po doon ay ang kanyang mga magulang. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot, nag-iisang anak lamang po ako. Tubero po si tatay samantalang nagtitinda ng banana Q at iba pang merienda si nanay.
Sakto lamang po ang kinikita nila para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Pero hindi po kami sumasala noon sa pagkain at palagi rin po kaming nagsisimba at naghahandog. Hindi po ako nakagraduate sa college dahil nagkasakit pa noon si nanay at ang pera na nakalaan sana sa pag-aaral ko ay pinampagamot ko sa kanya. Mabuti na lamang dahil gumaling din si nanay noon kaya nag-decide na lamang po akong magtrabaho para makatulong sa pamilya namin. Katulad po ng pangarap kong maginhawang buhay sa mga magulang ko, ang pangarap ko sa pamilya namin ni Mika. Alam ko na mahirap at hindi madali ang daan na tatahakin namin dalawa pero hindi po ako susuko alang-alang sa mag-ina ko. Malinis po ang intensyon ko at dalisay ang pagmamahal ko para kay Mika. Alam ko rin na siya na ang babaeng pinagkaloob ng Diyos upang makasama ko sa panghabang buhay. Ano ka mo? Niyaya ka na magpakasal ng lalaking to? Totoo ba yun, Mika? Santissima mahabaging langit! Hindi ka ba talaga nag-iisip, anak? At pumayag ka namang matali sa lalaking yan habang buhay? Ilang beses ko po bang sasabihin sa inyo na mahal namin ni Benson ang isa't isa? Saka may anak na po kami. At ano na lang mangyayari sa'yo kapag nagpakasal kayo? Naisip mo na ba na habang buhay ka lang hihilain ng tao niya sa kahirapan? Ikaw lalaki, ano ba talagang plan mo sa anak ko? Di ba matagal na kitang sinasabihan na ang mabuti mong gawin, iwan sila ng apo ko? Pero bakit hanggang ngayon, nagsusumiksi ka pa rin sa pamilya namin? Para kang linta, ang kapal na mukha mo! Tama na! Pinagbigyan na nga kita na umapak sa pamamahay ko at maging tatay sa anak niyo ni Mika. Pero ambisyoso ka talaga. Gusto mo bang pakasalan ng anak namin? Para ano? Matupad mo na talaga ang mga plano mo umangat sa buhay? Papa, pwede ba tumigil na po kayo? Sawang-sawa na po akong marinig yung mga dahilan nyo dahil sa totoo lang, hindi ako o ang anak ko ang gusto nyong protektahan kundi ang sarili nyo at ang pera nyo. Yun lang po ba talaga ang mahalaga sa inyo? Ayaw nyo po ba akong maging masaya? Hindi mo maiintindihan ang tunay na kahulugan ng kaligayahan kung wala kang pera, Mika. Nagkakamali kayo dahil alam ko at ramdam ko ang ibig sabihin nun. Palagi po naming sinusubukan ni Benson na ipakita sa inyo na hindi lang sa pera magiging masaya, kung hindi sa pagkakaroon ng kompletong pamilya at mababuting tao na nakapaligid sa inyo. Pero nakakapagod din po pala na kumbinsihin kayo kasi sarado ang isip nyo at bulag ang puso nyo. Itong pagsasabi namin ng tungkol sa plano naming kasal. Si Benson po ang nag-insist nito kahit na posibleng magalit kayo sa kanya. Pero sabi niya, malaking bahagi kayo ng pamilya namin dahil nga mga magulang ko kayo. At mahalaga sa kanya ang basbas nyo para mas maging matagumpay ang kasal namin. Pero anong ginawa nyo? Sinaktan nyo lang po si Benson! Mika, huminahon ka lang. Ayos na ako. Hindi ka ayos! Tingnan mo nga yung labi mo, nagdudugo! Kung talagang hindi nyo na po matatanggap ang lalaking pinili kong pakasalan, mabuti pa magkanya-kanya na lang po tayo! Aalis na po kami rito ng pamilya ko! Mika, anong pinagsasasabi mo? At saan kayo pupunta? Kahit saan, basta malayo po sa inyo! Mika, pakiusap. Huminahon ka lang muna kasi. Oh, Tito Arnel! Papa! Ayos lang po ba kayo? Paano nangyayari sa inyo? Papa! Tito Arnel! Papadudot, dinala po namin kaagad sa ospital si Tito Arnel at napag-alaman po naming inatake siya sa puso. Si Mika po ang naiwan sa bahay samantalang ipinagmaneho ko po ang daddy niya kasama si Tita Lorna papunta sa ospital. Mabuti na lamang po dahil nailigtas ng mga doktor ang buhay ni Tito Arnel. Simula po noon ay ako na ang naging punong abala sa pagbabantay sa daddy ni Mika nang maospital ito. Kada weekend o tuwing umuwi ako galing sa trabaho ay dumediretso po ako sa ospital.
Alalang-alala po ako at takot na takot dahil naisip ko na kung sa tatay ko mangyari ang ganon ay siguradong hindi ko po kakayanin. Isa pa, kahit sukdulan ng galit sa akin ng daddy ni Mika ay hindi po ako nagtanim ng pagkamuhi sa kanya. Tatay na rin po ang turing ko sa kanya. Naunawaan ko pong gustuhin lang niya na magkaroon ng secure at maayos na buhay sa hinaharapang anak niya, Papa Dudut, kaya siya ganon. Nanatili po ng 2 linggo ang daddy ni Mika sa ospital at malaki po ang naging bill nila. Nang mga panahon na yon ay doon na po namin nalaman na unti-unti na ring nalulugi ang negosyo ng pamilya nila dahil nga sa hindi na ito maasikaso ng daddy ni Mika. Bukod doon ay hindi rin po ito masinop sa pera. Kaya para mapunahan ang pambayad sa ospital ay hindi na rin po kami noon nagdalawang isip ng misis ko na ibigay ang malaking bahagi ng aming inipong pera matapos naming magdesisyon na ipagpaliban na lang muna ang pag-alis sa poder ng mga magulang niya para mas maalagaan na rin po si Tito Arnel. Para po sa akin ay pwede pa rin naman po kaming magsimulang mag-ipon. Ang mahalaga ay ligtas at buhay ang miyembro ng pamilya namin. Tito? Ikaw pala, Benson. Tuloy ka. Ito po pala. May dala akong almusal. Kayo na lang po kasi yung hindi pa kumakain. Sige, ilapag mo na riyan at kakainin ko mamaya. Sige po. Tito Arnel, kumusta na po ang pakiramdam nyo? Mabuti na kesa nung unang beses na inatake ako. Ay, oo nga pala. Hindi pa ako formal na nakakapagpasalamat sa inyo ni Mika dahil tinulungan nyo kami para mabayaran namin yung bill sa ospital. Ang totoo niyan, hiyang-hiya ako sa inyo dahil kailangan nyo pang gawin yon. Wala naman pong kaso yun, Tito. Pamilya po tayo. At ang pamilya, di po ba, dapat nagtutulungan? Para sa amin ni Mika, tama po ang naging desisyon namin na yun. Napakayabang ko pa magsalita at magmalaki. Akala ko kaya kong tulungan ang sarili ko nang ako lang. Pero nang dumating yung punto na subukin ako, hindi ko pala magagawang magtagumpay kung wala kayo sa tabi ko. Patawarin mo ako, Benson, dahil ininsulto kita at pinaliit. Tama nga si Mika. Palagi ko sinasabi na para sa kapakanan niya ginagawa ko. Pero ang totoo, sariling interes ko lang din ang pinoprotektahan ko. Para po sa akin, tapos na yun, Tito. Nangyari na yun sa nakaraan. At ang mahalaga po, yung ngayon. Kung saan ligtas kayo at patuloy na bumubuti ang katawan. Tapatin mo nga ako. Hindi ka man lang ba nagtanim ng galit sa akin noon? Nagalit po ako, pero hindi ko po magagawang kamuhian kayo, Tito. Alam ko na may mga dahilan kayo kaya nyo nagagawa ang mga bagay na yun. Pero desidido pa rin po ako na patunayan sa inyo na mahal ko ang mag-ina ko. Para balang araw, matanggap nyo ako kahit paano. At kumpiyansa ka talaga na posibleng dumating ang araw na yon. Opo. Kahit na imposible. Kahit na matagal at mahirap kayong kumbinsin ni Tita Lorna. Palagi po ako nagdarasal gabi-gabi sa Diyos na tulungan niya ang pamilya natin na magkaroon ng magandang relasyon sa isa't isa. Kasi kapag meron po tayo ng bagay na yon, mas magiging magaan at madali ang pagdadala natin sa buhay. Ang lahat ng yon, napatunayan ko po sa mismong pamilya namin. Nahihiya ako sa iyo, Benson. Dahil masyado ako nabulag sa kayamanan. At ang tagal kong naniwala na ang pagkakaroon ng maraming material na bagay ang makakapagpasaya sa tao. Akala ko kapag naibigay ko ang lahat ng isa sa pamilya ko, nagawa ko ng parte ko bilang padre de pamilya. Pero nagkamali pala ako dahil tinuruan mo ko ng totoong kahulugan ng pagiging tatay. Ang totoo niyan, madalas ibida sa akin ni Mika kung gaano kakabuti sa kanya at karesponsable sa pamilya niyo. Mga bagay na minamasama ako noon kasi mas pinangungunahan ako ng galit. Akala ko hindi lang talaga kita gusto. Pero yun pala, naiinggit lang ako. Dahil kahit kailan, hindi ko naranasang ituring ng kahit na sino
ng tulad sa pagtrato sa iyo ng anak ko. Pero kasalanan ko rin naman. Dahil ako mismo nagturo sa mag-ina ko na sasaya lamang ang tao sa pagkakaroon ng pera at maginhawang buhay. Mabuti na nga lang at hindi nagmana sa akin si Mika kahit papano. Tito, lahat naman po tayo may mga pinagsisisihan sa buhay natin. May mga nagagawa tayong hindi tama sa nakaraan pero hindi ibig sabihin habang buhay na lang po tayong magiging ganun. Araw-araw, pwede tayong maging mabuting tao at magbago. Sa palagay mo, pwede pa ba ako magsimula muli? Pwede ko pa bang maayos ang relasyon ko sa anak ko? Pwedeng-pwede po. Naniniwala naman ako na mahal pa rin kayo ni Mika. At kahit na anong mangyari, kayo pa rin ang tatay niya. Kung ganon, sisimulan ko nang bumawi sa kanya. Matutunayan ko yon sa pagbibigay ko ng basbas ko para sa kasal niyo ng anak ko, Benson. Ano po? Sabi ko, pumapayag na ako na pakasalan mo ang anak ko. Totoo po ba yan? Oo naman. Bakit, ayaw mo ba? Napag-usapan na namin to ng tita Lorna mo. Marami ka nang napatunayan sa amin noon na ngayon lang din namin nakikita. Kaya nga pareho kami nagsisisi at nahihiya dahil umabot pa talaga sa punto na kamuntik na ako mawala sa mundo nang hindi ko pa nakikitang kinakasal at hindi ko pa naihahatid sa altar ang anak ko. Ang kwento sa akin ng misis ko, ikaw ang nagmaneho ng kotse para maihatid ako sa ospital. Maraming salamat, Benson, ha? Dahil utang ko sa iyo ang pangalawang buhay ko. At gusto ko yung gamitin sa paraang magiging masaya ako kasama kayo na pamilya ko. Nang ibigay nga po sa akin ni Tito Arnel ang basbas niya para sa kasal namin ni Mika ay wala pong paglagyan ang kasiyahan ko sa dibdib, Papa Dudut. At ng araw din na yon ay nag-usap-usap po kami at doon na rin namin nakuha ang pagsang-ayon ni na Tita Lorna at sa kasalukuyan ay kasal na nga po kami ni Mika. Tinulungan at sinuportahan din po kami ng mga magulang niya upang makapag-umpisa ng negosyo na hindi nagtagal ay napalago po namin. At araw-araw po kami nagpapasalamat sa Diyos sa mga tulong, biyaya at pagpapala niya para sa aming pamilya at kinabubuhay. Sana po, Papa Dudut, ay marami na-inspire sa storyang ibinahagi ko ngayong tanghali at alam ko na marami ang magsasabi na hindi mahalaga ang basbas ng magulang sa isang relasyon dahil hindi naman sila ang pakikisamahan mo, pero naninindigan pa rin po ako na importante yon dahil bahagi sila ng ating sambahayan. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko na itampok sa Barangay Love Stories. At sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig, and God bless po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benson. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-aasawa daw ay hindi parang kaning isusubo na kapag napaso ay iluluwa. Pero paano kung nagsama sa iisang bubong ang parehong bata pa at ika nga'y sarad pa sa kaalaman pagdating sa pagbuo ng pamilya at hindi pa alam kung paanong maging responsableng asawa? Paano kung puro barkada ang laging kasama? Ano ang uunahin niya? Ang asawang kasama sa buhay o ang barkadang nagpapasaya sa kanya? Dear Papa Dudut, magandang morning po sa inyo. Alam mo, Papa Dudut, nung una ay hindi ako mahilig makinig sa radyo. Mas adik ako sa pagsa-cellphone at panonood ng TV.
Nag-start lamang akong makinig ng programa ninyo simula nung mapasakay ako sa isang taxi at saktong programa ninyo ang pinakikinggan. Nung una ay hindi naman ako interesado. Text kasi ako ng text. Saktong nakalimutan ko din ang headset ko kaya dinig na dinig ko ang boses mo. At si Manong driver naman ay seryoso sa pakikinig. Hanggang sa maipit kami sa traffic at palobat na rin ang cellphone ko. Kaya nakinig na lang din ako, Papa Dudut. Natuwa naman ako at tinanong ko si Manong driver kung anong station ninyo. Barangay LS nga daw at tuwing alas 12 ka. Pero dahil updated sa kaganapan si Manong ay sinabi din niya sa akin na pwede siyang mapakinggan sa YouTube. At yon ang simula ng maalaalamat kong pagkahilig sa programa ninyo. Kanina pa pala ako na nagkikwento pero hindi ko pa nasasabi kung sino ako. Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Francia. 28 years old at sa kasalukuyan ay naninirahan dito sa Pagadian City. May isa akong anak na lalaki at buntis sa pangalawa namin. Iisang naging anak namin ang asawa ko noong una kaming nagsama dahil matagal kaming nagkahiwalay. Hindi kasi naging tagumpay ang una naming pagsasama dahil hindi kami magkasundo masyado at mahilig mag-inom kasi ang napangasawa ko at mahilig makipagbarkada. Immature at irresponsable. Inuuna pa niya ang pagbili ng alak kaysa sa pagbili ng gatas ng anak namin. May kaya sa buhay ang pamilya ni Kent, may mga paupahang bahay sila dito sa amin. Kaya naman noong magkasama kami ay bumukod agad kami at ibinigay sa amin ang isa sa mga pinapaupahan nilang kwarto. At doon ko napatunayan na tama ang kasabihan na makikilala mo lamang ang ugali ng isang tao kapag nakasama mo ito sa bahay. Sa umpisa lamang kami sweet na sweet, ika nga. Doon ko nakita kung gaano siya ka-immature, kung gaano siya katamad at kaburara, at higit sa lahat ay kung gaano siya ka-mama's boy. Gusto sana kaming ipakasal ng mga magulang namin dahil buntis na rin ako ng mga panahon na yon sa panganay ko. Pero dahil sa nakita kong ugali niya ay nagdalawang isip ako kung pakakasalan ko nga ba ang lalaking akala ko'y mamahalin ako habang buhay. Saan ka na naman pupunta? Pupunta lang ako kina Robert. Magbabasketball kami. Umpisa na kasi ng liga sa kabilang barangay ngayon. Basketball na naman? Tapos ano, inuman pagkatapos? Ano bang problema mo? Ang aga-aga nagbubunga nga ka dyan. Ang aga-aga mo rin kasing lumayas. Makakala mo binata ka pa. Bakit? Binata pa naman talaga ako ah. Hindi pa naman tayo kasal. Kaya binata pa ako. Ang kapal na mukha mo. Araw-araw ka na lang ganyan. Inuman at barkada mo na lang inaatupag mo? Hindi mo man lang inalam kung may pagkain pa dito sa bahay? Huwag mo nga akong artehan dyan. Marami akong pinamiling dilata at noodles dyan oh. Mag-isa ka lang dito sa bahay kaya tatanga-tanga ka na lang kung magpapagutom ka. Hindi naman yun ang point ko eh. Ang akin lang naman, mag-asawa na tayo, di ba? Dapat ako ang priority mo bagong barkada mo. Bakit? Hindi naman kita pinababayaan ah. Isa pa, kapag wala naman tayong pera, binibigyan naman tayo ni mama, di ba? Yun na nga eh. Lagi na lang sa mama mo tayo umaasa. Hindi ka ba nahihiya sa kanila? Imbis na nagtatrabaho ka, barkadang inaatupag mo. Bakit naman ako mahihiya sa kanila? Eh nanay ko naman yun. Mas mahihiya ako kung sa nanay mo ako hihingi. Kahit nanay mo pa yon, hindi pa rin tama na sa kanya natin iasa kahit pambili natin ng asin. Ano bang problema at ang aga-aga pumuputok butsi mo dyan? Dahil maaga ka rin lumayas. Hindi ka pa nga nakakapaghilamos ata, alis ka na agad. Tanghali na nga gumising tapos kagabi halos madaling araw ka na umuwi. Ganyan pa dapat ang ugali ng isang lalaki may asawa? Napaka-irresponsable mo. Kung alam ko lang na ganyan ang ugali mo, sana hindi na lang kita pinakisamahan. Pinaglabang kita sa magulang ko at mga kapatid ko tapos ganyan ang gagawin mo sa akin? Walang asawang aalis sa bahay kung maayos at hindi bungangera ang asawang babae. Napakasilosa mo. Lahat na lang napapansin mo.
Paano ako gaganahang tumigil dito sa bahay kung ganyan ang ugali mo? Akala ko pa naman mabait ka. Akala ko malambing ka. Kaya nga ikaw yung pinili ko eh. Tapos ano, eto na pala ako oh. May kinakasama ako ngayon na hindi pa nakakapagmumog, nagbubunga nga na. Hindi ka ba naiirita kasi sigaw mo? Hindi ba napapatid yung mga ugat mo sa lalamunan? Nakakahiya sa mga kapitbahay oh. Wala akong pakialam sa sasabihin ng kapitbahay. At para sabihin ko sa'yo, hindi kita bubungangaan kung alam ko maayos ang ginagawa mo. Palibhasa kasi konsentidor din yung nanay mo kaya hinahayaan kang ganyan. Hoy! Huwag mo idamay ang nanay ko dito ha. Kung hindi dahil sa kanya wala tayong kakainin, tanga. Na hindi sana mangyayari kung responsable ka. Buntis ako! Paano tayo kung palagi kang ganyan? Ano? Buntis ka? Akala ko ba nag-uusap na tayo? Bakit ka nagpabuntis agad? Para ka naman tanga eh. Hindi ka masaya na buntis ako? Hindi ka masaya na magiging tatay ka na? Ay, paano ako magiging masaya kung ganito ang sitwasyon natin? Magiging maayos naman tayo kung uumpisahan mo magpakaama sa magiging anak natin eh. Di ko alam kung kaya ko. Kung magtutulungan tayo, kakayanin natin to. Pero umpisahan mo baguhin ang buhay mo. Ewan ko, hindi ko alam. Sana nga kayanin ko. Hindi na umalis si Kent ng oras na yon. Ilang araw kong napansin na medyo nag-iba ang ihip ng hangin. Bihira na itong umalis at kapag aalis ay madali lamang at bumabalik na. Naghanap din ito ng trabaho pero ilang beses nabigo dahil hindi naman nakapagtapos ng pag-aaral hanggang sa nagdesisyon na lamang sina mama na bigyan kami ng puhunan para may pagkakitaan. Pero kapag pala talagang wala sa loob ang ginagawa, ay kahit na siguro mamuhunan ng 1 milyon ng mama ni Kent ay wala ring mangyayari. Lalo na kapag sa barkada pa lamang ay ubos na ang paninda at wala pang benta. Tama si Kent, nagera ko. Pero may dahilan naman kung bakit ako nagkakaganito. Nakikita ko kasing walang patutunguhan ng relasyon namin kung palaging inuuna pa niya ang pakikipagbarkada kesa sa pagbuo ng maayos na pamilya. Paano tayo kikita? Kulang na lang ipamigay mong lahat sa barkada mong paninda natin. Minsan ko lang naman sila nililibre ah. Siguro naman hindi ka bawasan ng 100 na pinanlilibre ko sa kanila, di ba? Oo, 100! 100 araw-arong pinapalamon mo sa barkada mo. Kung araw-araw yun ang gagawin mo, ibigay mo na lang din sa kanila pati tornilyo nitong bisikleta mo. Kapag ganyan ang gagawin mo, malamang 1 linggo pa lang lugi na tayo. Alam mo ikaw sumusobra ka ng babae ka eh. Huwag mo sabihing buntis ka, papatulan talaga kita. O di patulan mo? Akala mo naman natatakot ako? Isusumbong kita kay mama. Eh di magsumbong ka. Isa pa sa nanay ko naman galing ay pinampuhunan dyan ah. Kaya anong itinatalak mo? Ano ba yung kinagagalit mo ha? Wala naman mawawala sa'yo ah. Hindi na kita maintindihan eh. Kapag umaalis ako nagagalit ka. Ngayon naman nandito lang ako kasama ng barkada ko, galit ka rin. 100 piso lang naman ang nagagastos ko kumpara dati ah. Napakaramot mong tao ka. Di ako madamot. Ang akin lang, ilagay mo naman sa lugar yung pagiging galante mo. Umimihasa yung mga yan eh. Hindi mo ba napapansin? Inaaraw-araw nilang pagtambay dito? Kasi araw-araw silang may budget dyan sa negosyo mong pulpol. Hoy, hindi pulpol ang negosyo ko. Baka ikaw pulpol. Isa pa natutulungan nila ako kasi nare-recommenda nila sa ibang tao tong negosyo ko. Mas may silbi pa nga ata sila kaysa sa'yo eh. Ah, ganon ah. Mas may silbi pa sila ha? Sandali lang. Oh, ayan! Bit-bitin mo na yung mga gamit mo at sumama ka na dyan sa mga kabarkada mo! Tutal naman, mas may silbi pa sila kaysa sa akin! Napakayabang mo naman. Ako pa talaga palalayasin mo? Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo ha. Sa nanay ko yung bahay na yan. Kaya kung may aalis dyan, ikaw yon, hindi ako. Ah, ganun ba? Mabuti nga siguro na lumayas na lang ako. Mas mabuti na ako na lang ang umalis. Sige, piliin mo ang barkada mo kaysa sa akin at sa magiging anak mo. Ewan ko kung saan ka pupulutin kapag
Eh di lumayas ka. Maigi nga yun eh. Para wala nang maingay sa bahay kapag umuuwi ako. Hindi ako magbubunga nga kung maayos ka! Kung hindi ka batugan! Kung hindi ka mabarkada! At higit sa lahat kung hindi ka mama's boy na palaging sa nanay mo nakaasa! Salamat sa'yo! Salamat dahil nakilala ko agad ang totoong kulay mo! At hindi ako magsisisi na iiwanan kita dahil kung wala akong silbi sa paningin mo, mas wala kang silbi! Yan ang habang sinasabi ko sa inyo mga bata kayo eh. Kaya aga ninyong magsipag-asawa. Akala nyo ganun lang palagi kadali ang buhay? Akala nyo kapag magkasama kayo, okay lang na magutom? O ano nangyari sa inyo ngayon? Sinabihan ko lang naman po siya na huwag niya palaging ilibre yung mga barkada niya eh. Araw-araw po kasi 100 nakukuha nila sa tindahan. Eh dapat hinayaan mo na lang siya para walang gulo. Kung malugi kayo, o edi magnegosyo na lang ulit. Bibigyan ko uli kayo hanggang sa matuto kayong humawak ng negosyo. Hindi po siya matututo kung palagi siya nga asa sa inyo, Mama. Baka naman po pwedeng pagsabihan niyo na lang siya na bawasan yung pakikipagbarkada. Okay naman ho kami kung wala sila eh. Ano ka ba naman? Alam mo naman na noon pa, mabarkada na yung anak ko. Kaya nga naging mag-asawa kayo kasi hindi ba magkabarkada kayo? O, isa pa, kilala mo din naman ang mga barkada niya kasi naging magkakabarkada naman kayo bago kayo nagsama, di ba? Iba na po kasi ngayon, Ma. Magkakaanak na kami. Gusto ko lang naman maging responsable siya eh. Hayaan mo na lang muna siya. Umuwi ka na doon. Bata pa rin kasi yung si Kent kaya ganyan eh. Eh syempre, wala pang alam yan sa pagiging ama at saka asawa. Matututo rin naman yan. Sa ngayon ako na lamang muna ang bahala sa mga gastusin ninyo ha. Kung ipaubos niya sa barkada ang paninda ninyo, hayaan mo na lang para wala nang gulo. Sasaan ba't matututo rin yan? Isa pa, ginusto mo rin yan tiisin mo. Hindi na ho ako babalik doon. Uuwi na lang ako sa amin. Nag-text na ako kay Mama. Mamaya lang po parating na yon. Ano? Bakit nag-text ka kaagad? Baka naman isipin ng mama mo na inaapi ka ng anak ko, ha? Naku, Francia, hindi maganda yung ganyang ugali na pabigla-bigla. Dapat nag-usap muna kayo ng anak ko. Hindi na ho. Wala rin naman ho mangyayari. Kasi kung mismo kayo, hindi nyo gustong disiplinahin yung anak nyo, mas lalo na ho sigurong ako mahihirapan pakisamahan yan dahil kinukonsinti nyo siya. Uy, ikaw bata ka ha? Huwag mo ko sinasabihan ng ganyan. Nasa pamamahay kita. Kaya siguro ganyan ang ugali ng anak ko pagdating sa'yo kasi bastos yung bunganga mo. Hindi ho ako bastos. Nagsasabi lang ho ako ng totoo. Pag ganyan kang bata ka, mas maigi pa nga siguro na sumama ka na lamang sa nanay mo pauwi doon sa inyo. Ay nako, mga kabataan talaga oo. Akala yata nakakain ng pagmamahal. Pagkatapos kapag nalaman na ang tunay na ugali, makikipaghiwalay. Akala yata ganun kadali ang buhay. Walang naging maayos na usapan ng mga oras na yon, Papa Dudut. Dahil mas pinaboran ng biyanan kong Hilaw ang magaling kong asawa. Hindi ko alam pero pakiramdam ko na mga araw na umalis ako sa bahay namin ni Kent ay parang may bahagi sa pagkatao ko na nakalaya na. Masakit na mahiwalay ako sa kanya dahil mahal ko si Kent. Kahit ganon ang ugali niya. Pero mas mahirap naman kung magsasama kami sa isang bubong na parang laging aso at pusa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tuluyan na kaming naghiwalay ni Kent, Papa Dudut. Nanganak na rin ako, lalaki ang naging anak ko. Si Kent naman ay pinilit kong iwasan kahit may pagkakataon na nami-miss ko siya. Nang mabalitaan ng biyanan kong Hilaw ang panganganak ko ay tuwang-tuwa daw ito.
pinadalhan ako ng pera pero sinoli ko sa kanila. Mula kasi noong araw na umalis ako sa poder nila ay pinangako ko sa sarili ko na hindi ako tatanggap ng kahit na ano mula sa kanila. Maayos ang pamilya ko at mabait si mama, okay na sa akin na kami na lamang ng anak ko. Di bali nang walang asawa, mahalaga ay may anak ako at nasa akin ang anak ko. Nabalitaan ko sa mga kakilala ko na iba-iba daw ang babaeng inuuwi nito sa bahay at nakasuksok pa rin sa mama niya. Sinubukan din itong makipag-usap sa akin at gustong makita ang anak namin. Kasamaan man ang ugali, pinagdamot ko ito sa kanya. Hindi ko siya hinayaang makalapit sa anak ko, Papa Dudut. Wala pa rin kasi siyang ipinagbago. Mahal ko pa siya, Papa Dudut, pero mas pipiliin ko pa na masaktan kesa naman makisama sa kanya na puro sakit naman sa puso ang ibinibigay sa akin. Mahirap magtaguyod ng anak ng mag-isa, pero kailangan mong lumaban para sa kanila. Naganap ako ng trabaho at awa naman ng Diyos ay nakakita ako. Natanggap ako bilang waitress pero dahil malapit lang naman ang lugar namin ni Kent ay hindi maiwasang magkita muli kami, Papa Dudut. Ateng, sight mo yung nasa table 2. Ang gwapo nung afa. Mukhang crush ka pa ata. Gwapo ba yun? Foreigner lang kaya gwapo. Mas okay pa rin ang Pinoy. Sus, Pinoy na naman. Tapos lolokohin ka lang. Malay mo naman, magkagusto sa'yo yan. Mangarap ka, Ateng. Isa pa, hindi ko naman type yung mga ganyan. Tsaka ayoko na mga nag-i-English. Baka duguin ako dyan. Ano ka ba? Hindi rin naman magaling mag-English ang mga yan eh. Mukha lang silang magaling mag-English kasi foreigner. Isa pa, mas bagay sa kanila. Parang tayo din lang yan. Tayo nga, Pinoy, hindi fluent sa Tagalog. Kaya tsikahin mo na yan. Kasi pag hindi mo chinika yan, ako nga aura dyan. Hala, sige, aurahan mo. Para kapag nakita ka ni Silvestre, kalbuhin ka. Ito naman, joke lang yun. Mas okay pa rin ang Pinoy. Kita mo na. Seryoso, Ateng. Mukhang may tama sa'yo yun. Kanina pa nakatitig sa'yo yung foreigner eh. Pwede ba? Ayoko na magjowa. Lalo na yung kanupa. Huwag na uy. Kahit gaano pa kagwapo yan. Mapupudpud lang dila ako dyan. Mabuti pa ikaw na lang mag-serve sa kanya. Ayoko, ikaw na lang. Sige na, subukan mo lang naman. Tsaka hindi naman nakakamatay ang English. Tsaka huwag kang mag-alala kapag ubos na ang isang sakong English mo. Andito naman ako eh. Kahit parang hinihilang kalabaw ang English ko, hindi takot itis. Baliw! Hoy, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Galing si Kent dito kahapon, hinahanap ka. Os? Talaga? Anong sabi? Bakit daw ako hinahanap? Kung pwede ka daw makausap. Anong sabi mo? Ano bang bilin mo? Di ba sabi mo, pag dumating dito at hinanap ka, sabihin ko, wala ka, patay ka na. O di yun ang sinabi ko. Sabi ko, patay ka na. Syunga ka talaga. Sinabi mo talaga yun. O alangan namang sabihin ko, andun sa kanila, puntahan mo. Hanggang ngayon, in love pa yun sa'yo. Ganun ba sasabihin ko? Ewan ko sa'yo, Ateng. Puro ka kalokohan. Hindi na ako kinikilig kay Kent, no? Pwede ba? Kapag umiihi na lang ako kinikilig. Sus, wag ako, Ateng. Binanggit ko pa nga lang na pumunta dito si Kent, umilaw na yung mata mo eh. Pero seryosong tanong, paano kung makipagbalikan sa'yo si Kent? Hindi ko alam, Ateng. Kasi alam mo, sa totoo lang, mahal ko pa naman siya eh. Kaya lang, hindi ko kayang tagalan yung pagiging immature niya at pagiging mama's boy niya. Paano yung halimbawang nagbago na siya? Tapos sabihin niya sa'yo na kaya na niyang panindigan at kaya na niyang maging responsableng ama. Hindi ko alam, Ateng. Basta sa ngayon ang alam ko lang, hindi pa ako ready para tanggapin ulit siya. Mahal ko pa naman siya. Kaya lang, hindi ko pa talaga nakikita ang sarili ko na makikisama uli sa kanya eh. Sa bagay. Pero sana, kapag okay na siya talaga, bigyan mo uli ng chance para man lang sa bata. Isa pa, mahal mo pa rin naman siya, di ba? Oo naman.
Kapag nakita ko na okay na siya at gusto niya pa rin kaming balikan, andito pa rin naman kami. Kaya lang sa ngayon siguro, okay na ganito na lang muna kami. Sige, ikaw ang bahala. Sana lang maging okay na kayo. Pero sa ngayon, iserve mo muna dun sa foreigner tong beer niya. Baka mamaya matunaw ang yelo sa tagal ng tsikahan natin. Ikaw kasing hilig mo mang etchos, ayan tuloy, napapadrama na naman ako. Sige na, iserve mo na yan. Papadudot ilang beses daw bumalik doon si Kent at natataon naman na wala ako doon kaya hindi kami nagkakaroon ng pagkakataon para magkita. Hindi pa siguro panahon para magkita kaming dalawa. Mahal ko pa rin si Kent at wala pa rin akong lalaking naiisip na papalit sa kanya o hahawak man lang sa akin. Si Kent pa rin ang gusto kong makasama kaya lang hindi ko kaya ang ugali niya. Madalas kong ipinagdarasal na sana'y magbago siya hindi lang para sa amin kundi para sa sarili niya. Kinausap ko si Mama at sinabi sa kanya ang tungkol kay Kent. Sinabi niya sa akin na huwag daw akong papabola kay Kent. Maging aral daw sa akin ang nangyari sa aming dalawa. Pero kapag nga siguro ay nakatakdang muling magkita ang dalawang tao, ay mangyayari yon sa hindi inaasahang pagkakataon. Hello? Oh, Francia. Ikaw pala. Baby, sino siya? Ako nga pala si Francia, ex niya. So ikaw pala yung ex niya. Yung naanakan niya? Oo, ako nga. May problema ba tayo doon? Wala naman. Nagpakilala ka kasi kagad na ex niya eh. So, sa susunod, hintayin mong si Kent na lang ang magpakilala sa'yo ha? Pasensya ka na miss ha. Baka kasi hindi niya ako ipakilala sa'yo. Kaya ako na nagkusa. Ay, ganun pala yun? Sorry hindi kasi ako na-inform na hindi pala dapat ipinakikilala ang mga ex ngayon. Anyway, ako nga pala si May. His present and his future. Forever. Okay Tulad nga ng sabi ko sa'yo, ako yung ex niya. And malay mo, maging forever niya ako. What? Joke lang to naman. Sige, mauna na ako sa inyo. Kent, maganda yung girlfriend mo Mukhang sosyal. Tatagal kaya sa'yo yan? May, sandali lang May sasabihin lang ako kay Francia. Francia, sandali lang. Ano ka ba? Ilang beses kitang pinuntahan sa resto na pinagtatrabahuhan mo. Laging di kita natsyempohan. Ayoko rin naman pumunta sa inyo kasi nahihiya ako sa mama mo. Gusto ko lang sanang kumustahin yung anak natin. Ay, may anak ka ba sa akin? Parang wala naman. Mag-usap tayo. Bukas, pupunta ako sa inyo. Paano yung kasama mo? Kasi hindi pwede sa bahay namin ng sosyalerang palaka. Hindi ka pa rin nagbabago Kaya namimiss kita Wow namimiss. May kasama ka nga mukhang walis. Sasabihin mong namimiss mo ko. Tigilan mo ako. Excuse me po. May, Andito lang po ako sa tabi nyo. Pwede huwag kayong magharutan. Baka kasi hindi ako makapagpigil, masampal ko kayong dalawa. Lagot ka. Sorry ganyan lang kami mag-usap. Sige, mauna na ako. Hintayin na lang kita sa bahay bukas. Hindi siya pupunta. Okay, bye! Hello? Ate Gina, nakita ko si Kent. Di masaya, nakita mo pala. Asan ka ba at parang ang ingay? Andito ako sa mall. May binili lang ako. Nakita ko si Kent may kasamang babae. Ang ganda. Tapos maputi at saka matangkad. Bakit parang naiiyak ka dyan? Nagsiselos ka ba? Hindi ako nagsiselos kasi hindi ko siya mahal, di ba? Alam mo naman ang totoo Mahal ko pa si Kent. At ang sakit-sakit na nakita ko siya na may kasamang iba. Tapos ang ganda-ganda pa ng kasama. Bakit nahihinaan ka ba sa sarili mo? Ang ganda-ganda mo kaya.
Hindi ka nga lang katangkaran at morena ka, pero maganda ka. Huwag kang magpakita sa kanya na affected ka. Lalo ka lang pagyayabangan ng mga yan. Hindi ko kasi mapigilan, te. Naiiyak nga ako ngayon, oh. Ang sakit pa rin pala. Ang hirap pala kasi hanggang ngayon tanga-tanga pa rin ako sa kanya. Kakainis. Gusto ko magwala. Yan ang huwag mong gagawin. Ang pangit tignan. Anong sabi ni Kent? Nag-usap kayo? Oo, kinausap naman niya ako. Sabi niya na mamiss niya raw ako. Pero ating naman ang ganda nung kasama. Papa Dudut, gusto kong magwala ng mga oras na yon. Pero hindi ko magawa dahil ang daming tao. Sa CR na nga lang habang umaatungal ako ay pinagtitinginan ako pero ang sakit-sakit kasi talaga. Parang binibiyak ang dibdib ko. Naiinis ako sa sarili ko dahil sa kabila ng mga nangyari sa amin bakit ganon pa rin ang epekto niya sa akin. Mahal ko pa rin siya at siya pa rin ang gusto kong makasama. Ganon ba talaga ang pag-ibig? Kahit na ilang beses kang masaktan ay siya at siya pa rin ang gugustuhin mong mahalin kahit na sobrang sakit na ng nararamdaman mo dahil sa kanya. Aaminin ko na nanliliit ako sa itsura ng kasama ni Kent. Lalo na akong nawala ng pag-asa na magkabalikan kami. Oo, Papa Dudut, umaasa ako na magkakabalikan kami dahil ayoko ng ibang lalaki sa buhay ko kundi siya lamang. Pero ang hirap pala. Ang hirap pag mahal mo pa pero nagpapanggap kang hindi na dahil sa pride mo at dahil mas nararamdaman mong may mahal na siyang iba. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madilim pa sa labas ay gising na ako kinabukasan. Ito kasi ang araw na sinabi ni Kent sa akin na dadalaw siya sa bahay. Super excited ako at parang dalagang nililigawan ng crush. Para akong tanga kasi matapos ang nangyari sa amin dapat ay galit ako sa kanya. Dapat ay hindi ko na siya papansinin kahit na ano ang mangyari. Pero sadya nga yatang mahiwaga ang pag-ibig. Sadya yatang mahirap ipaliwanag ang mga bagay-bagay lalo na kapag usapang puso na. Nahalata ni Mama ang kilos ko. Natatawang naiinis ito sa akin pero pinayuhan ako. Alam daw niya kung ano ang nararamdaman ko at tama naman si Mama. Kaya lang ay paano nga ba sawayin ang puso? Sana lang ay may magandang mangyari sa pagpunta ni Kent dito. At sana lang din ay hindi lang dahil kay baby kaya porsigidong makipag-usap sa akin. Sana ay nami-miss din niya ako. Sana at maraming sana. Ilang oras na lamang at darating na si Kent. At ilang oras din bago dumating si Kent ay kinausap ako ni Mama ng masinsinan. Francia, pinapaalala ko lang sa'yo ha. Baka nakakalimutan mo kasi kung ano nangyari sa inyo ni Kent. Alam ko naman po, Ma. Alam mo? O bakit kanina ka pa parang sinisilihan ng puwet dyan? Mama naman eh. Anong mama ka naman dyan? Hindi mo ba nakikita ang sarili mo? Bay talo mo pa ang hindi maihing pusa ah. Nahihilo na ako sa'yo sa totoo lang. Kasi makinakabahan ako eh. Mahal mo pa siya no? Ma. Alam mo anak, wala namang masama kung mahal mo pa eh. Ang akin lang ipaalala. Nakilala mo na siya nung nagsama kayo, hindi ba? Pero mga bata pa kasi kami noon, Ma. Baka naman po kasi nagbago na siya. Matagal-tagal na rin po kaming hiwalay. Baka naman po nag-mature na siya. Ako nga nagbago na, di ba? Ay, sa bagay. Pero nak, kapag dumating si Kent mamaya, relax ka lang ha? Kasi parang tense na tense ka eh. Si Kent lang ang darating anak, hindi presidente ng Pilipinas.
Tsaka ano ba yung itsura mo? Para kang sasagala. Naka-makeup ka pa talaga. Maghilamos ka nga doon. Obvious na obvious ito. Maigi na yung makita niyang natural ang itsura. Pangit ba, ma? Oo, pangit. Halatang pinaghandaan mo. Kurutin kita dyan eh. Hala, maghilamos ka habang wala pa siya. Sige na nga, ma. Ay, si Kent na yan. Sige na, maghilamos ka na. Sasabihin ko na lang na bababa ka na. Para hindi halatang atat na atat kang makita siya. Salamat, ma. Ikaw pala. Magandang araw po. Pasok. Tatawagin ko lang si Francia. Salamat po, Mama. Sige, maupo ka. Francia! May bisita ka! Andiyan na, ma. O Kent, uminom ka muna. Hi, Kent. Francia, siya bang baby natin? Oh, siyang baby natin. Kenji, anak. Siya si Papa. Wow, ang gwapo naman ng anak ko. Kamukhang kamukha ni Papa. Nakakapanggigil. Kumusta ka na? Ganda ng kasama mo kahapon, ah. Ah, si May? Oo, maganda nga siya. Pero mas maganda ka. Kasi yun maganda lang dahil sa makeup. Buti na lang pala pinatanggal ni Mama yung makeup ko. Anong sabi mo? Wala, sabi ko maganda nga kapag simple lang. Ah, oo. Kasi ikaw natural ang ganda mo. Si May gumaganda lang dahil sa makeup. Kolorete lang niya nagdadala. Kaya wag kang mainggit sa itsura nun. Hindi ako naiinggit sa kanya, no. Sinabi ko lang na maganda siya pero hindi ako naiinggit, excuse me. Tsaka mas maganda ako ron. Oo naman. Ay, siya nga pala. Pwede ba tayong lumabas ngayon? Kasama si baby? Mamasyal lang tayo. Okay lang ba sa inyo ni Mama yun? Oo naman. Sige, sandali lang ah. Bibihisan ko si Kenji tapos papaalam din tayo kay Mama. Okay, sige. Pero ang bilin ko ha, hinay-hinay lang. Baka mamaya magulat na naman ako, buntis ka na naman. Mama naman, hindi na mauulit yung dati, okay? Mas mature na ako mag-isip ngayon. Okay, sinabi mo eh. Basta umayos ka. At huwag masyadong pakyut. Dapat simple lang lagi ang kilos. At huwag masyado ding padimyur, hindi maganda. Opo, ma. Salamat ah. O siya, sige, lumakad na kayo. Yung dede ni Kenji at pamunas niya, huwag mong kalimutan. Tapos magdala ka ng ekstrang damit niya. Huwag din kayong masyadong papagabi ha. Mahahamugan ng bata. Opo, ma. Kent, ikaw na bahala sa kanila ha. Sige po, Ma. Alis po muna kami sandali. Francia, yung bilin ko. Aalis na po kami, ma. O siya, sige, ingat kayo. Namasyal kami ni Kent at ng anak ko. Masaya ako, Papa Dudut, dahil ng mga sandaling yon ay para na kaming isang tunay at buong pamilya. Hindi namin namalayan ang oras at magkasundo ang mag-ama ko. 2 taon ko ding itinago ang anak ko sa ama niya. Kahit magkalapit lamang ang lugar namin, ay hindi ko hinayaang makalapit o masilip man lang ni Kent o ng lola niya ang anak ko. Ganon siguro talaga katindi ang galit ko sa kanila noon. Kaya hindi ko sila binigyan ng pagkakataon para makalapit man lamang sa anak ko. Alam ko noon na gumagawa ng paraan si Ken para makita o makausap man lamang kami, pero ako mismo ang kusang naglagay ng pader sa pagitan namin. Nasundan ang pagkikita namin ni Ken, Papa Dudut, at umabot nga sa punto na may nangyayari na ulit sa amin. Pero ang masakit, may nangyayari sa amin pero wala nang kami dahil andyan si May na mahal niya. Be, alin ang maganda rito sa dalawa? Parehas naman maganda eh. Pero mas maganda siguro kung 2 na lang ang kunin mo. Naku, isang terno na lang. Ang mahal nito eh. Hayaan mo na, para naman kay baby. Para naman makabawi ako sa 2 taon na hindi ko man lang siya nabigyan ng kahit na panggatas lang.
Pasensya ka na ah. Alam ko naman na naiintindihan mo ko. Oo naman. Tsaka wag na natin pag-usapan yung nakaraan. Di naman mahalaga yun eh. Ang mahalaga, yung ngayon. Sabagay. Sige, ito na lang 2. Bayaran na natin tapos kain na tayo, nagugutom na ako eh. Ako rin nga eh. Eh kung doon na lang kaya tayo sa paborito nating lugar para walang istorbo. Mag-take out na lang tayo ng pagkain. Ano sa palagay mo? Pilyo ka talaga. Pero sige, gusto ko yan. Eh, huwag tayo magtatagal ah, kasi may trabaho pa ako mamaya. Panggabi ako eh. Oo na, sige na. Tara. Hello, babe! Uy, May? Oh, bakit parang nagulat kayong dalawa? Hindi niyo ba ako ina-expect na makikita today? Babe, kala ko ba sabi mo may importanteng lakad ka today? Don't tell me siyang importanteng lakad mo. Pasensya ka na May ha. Inaya niya kasi akong pumunta dito ngayon eh para ipamili ng damit si Baby Kenji. Pero pauwi na rin kami. Hindi ka ang kinakausap ko, girl. Itong boyfriend ko na ex mo. Sorry naman. Nagpapaliwanag lang naman ako. Baka kasi kung anong isipin mo. Ano naman sa'yo kung isipin ko? Ex ka na niya, no? Tsaka hindi ka ang tipo ng babae na dapat kong ipag-alala. Ang boring kaya ng itsura mo. Wow ha? Boring pala ang itsura ko. Anong tawag sa itsura mo? Happy? Happy fiesta? Kasi ang kulay mo eh. Para kang banderitas. Di bali ng boring kung ganyan lang din naman ang itsura sa'yo. May sense of humor ka pala. Hindi na ikwento sa akin yan ni Kent ha. Ang alam ko lang kasi tungkol sa'yo nagger ka daw at walang kwentang asawa. Yun ang sabi niya sa akin ha. Talaga? So yun palang pakilala sa akin itong si Kent? Nagger? Sorry. Ang ganda naman pala ng pakilala niya sa akin. Nagger pala ha? Nagger. Bakit? Hindi ba? Hindi naman ako nagger. Sabihin na nating asawa ko na gusto ng responsable at hindi mamas boy na asawa. Talaga? Baka naman kasi kung ano-anong gusto mong gawin sa buhay at hindi ka kontento sa mga naibibigay niya sa'yo, kaya ganun siya. Talaga? Teka, payong kakilala lang ha. Alam mo kung ako sa'yo, mahanap ka na lang ng ibang lalaki. Kasi kung kagaya nitong lalaking to, ang makakasama mo, baka mawala ang kasosyalan mo. Baka pag magkasama na kayo, ni pambili ng makeup mo, sa mama niya kunin. Pero ang saya siguro kung malalaman mo na kami na ulit ni Kent, no? Hindi mo pa kami naabutan kanina? Ang sweet kaya namin bago ka dumating. Ito nga namimili kami ng damit para sa anak namin. Teka lang, Francia. Tumigil ka na. Huwag mo nang patulan si May. Lalaki lang ang gulo eh. Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Kayo na ulit ng babaeng to ha, ang kapal ng mukha mo. Matapos kitang mahalin ng todo at ibigay sa'yo ang lahat-lahat, ito pang igaganti mo sa akin? At talagang sa babaeng ito ka pa bubalik ha? Kala ko ba ayaw mo na sa kanya dahil sa bunganga niya? Tapos ngayon sasabihin niya sa akin na kayo na ulit? Ang kapal ng mukha mo, hayop ka! Hayop ka talaga, Hey, Ken! tama na! Sandali! Ano ka ba? Ang daming tao, nakakahiya! Nahihiya ka? Ginago niyo ako! Basta kakahiya kayo! Ang kakapal ng mukha niyo! Minahal kita tapos hindi gaganti mo sa akin? Wala naman akong ginawang masama sa'yo ah! Bakit ganyan ka? May, patawarin mo ako. Mahal kita, pero aaminin ko sa'yo. Nung nakita ko yung anak ko, parang gusto kong mabuo yung pamilya namin eh. Sana mapatawad mo ko. Hindi kita mapapatawad, hayop ka! Magsama kayong dalawa! At ikaw na babae ka! Ang landi mo! Iniwan-iwan mo tapos ngayon babalik ka na parang wala lang sa'yo! Napakalandi mo! Hayop kayo! Pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadya na mangyari ulit to eh. Kaya lang hindi ko napigilan. Pasensya na rin kung nakapagsalita ako ng masama. Naiintindihan kong nararamdaman mo. Babae ako at masakit rin para sa akin kung sa akin mangyayari to. Alam mo naman pala eh! Bakit pinatulan mo ulit siya? Mahal ko siya! Hindi ko kaya mawala siya sa akin! Pumapayag naman ako na magkita kayo para sa bata eh! Pero wala nang dapat mamagitan pa sa inyo! Hindi ko rin alam kung paano ipapaliwanag basta ang alam ko, nahuhulog na uli ang loob ko kay Kent. Teka, sandali. Pasensya na kayong dalawa. Dahil sa akin naging magulo ang buhay nyo. Inaamin ko, kasalanan ko to.
Pero please, pag-usapan natin to ng maayos, yung hindi dito, sa ibang lugar. May tamang lugar kung saan pwede kayo mag-away at kung saan pwede nating pag-usapan to. Please naman oh, pinagtitinginan na tayo ng mga tao oh. Alam kong pareho ko kayo nasaktan. Pero pwede ba? Kumalma lang kayong dalawa. Wala akong pakialam sa mga taong yan! May halika nga rito sandali. Ano ba nasasaktan ako? Bitawan mo nga ako! Pag-usapan nila ako kung gusto nilang pag-usapan. Ano ba? Isang bagay lang naman ang gusto kong marinig mula sa'yo, Kente. Sino mas mahal mo sa amin na Francia na yan? May, hindi ko kailangan mamili. Yung sinabi ko kaninang nararamdaman ko na gusto kong mabuo yung pamilya namin, bugso lang ng damdamin yun dahil unang beses ko nakita yung anak ko. Alam mo naman na ikaw ang mahal ko eh. Lilinawin ko sa'yo, magkasama lang kami ni Francia dahil sa bata. Wala kaming relasyon. Kahit itanong mo sa kanya, hindi kami ni Francia. Tapos na kami. Puro para sa bata lang yung pinag-uusapan namin. Talaga? Hindi mo ba ako binobola? Bobolahin ba naman kita? May, tama na to. Ang daming tao. Nakakahiya na. Sige, siguraduhin mo lang na hindi mo ako binobola dahil may kalolog yung kasokin. Kilala mo ako? Oo, sigurado ako hindi kita binobola. Ganito na lang, ang mabuti pa, kumain na lang muna tayo. Baka nagugutom ka na. Isama natin si Francia. O teka lang, kakausapin ko lang sandali si Francia. Francia, tara, kain na muna tayo. Tayong tatlo nila May. Hindi na. Kayong dalawa na lang. Magpasalamat ka at may delikadesa pa ako. Gustong gusto kitang sampalin ngayon. Dinig na dinig kong pinag-usapan yung dalawa. Kapal na mukha mo. Parang ako pang lumalabas na nakikiamot ng pagmamahal sa'yo. Ngayon ko lang nalaman kung gaano talaga ako katanga. Sana hindi ko na lang hinayaan na magkita tayo uli. Kung alam ko lang na hindi ka pa nagbabago at mas lumalayang ugali mo, sana hindi na lang kita uli minahal. Wala ka pa rin pagbabago. Ano ka ba Francia? Kumalma ka nga lang muna. Kailangan ko lang sabihin lahat yun para kumalma si May. Alam kong hindi siya titigil hanggat hindi niya tayo naiiskandalo. Pagbigyan mo na lang muna ako ngayon para ayusin to. Pangako ayusin ko to. Makikipagkalas ako sa kanya. Kayo ng anak kong gusto kong makasama. Maniwala ka naman sa akin. Ewan ko sa'yo. Pauna na ako. Hindi ko alam kung paniniwalaan pa kita. Bahala ka na sa buhay mo. Sama kayong dalawa. Pangako ayusin ko to. O sige na magkita na lang tayo. Ha? Bukas pupunta ako sa inyo. Isasama ko nanay ko. Gawin mo. Wag mong sabihin. Oo gagawin ko talaga. Pangako. O sige na mauna ka na. Babalikan ko na si May. May, tara kain na tayo. Uuwi na raw si Francia. Hindi na sasama sa atin. Sumakit daw yung ulo niya. Mabuti naman. Para walang asungot. Hayaan mo na yun. Halika na. Natapos ang araw na yon na may kinikim-kim akong galit na naman sa dibdib ko. Galit kay Kent dahil sa mga sinabi niya kay May. Naramdaman ko na naman ang pamilyar na sakit. Magdamag akong hindi nakatanggap ng tawag mula kay Kent at yon ang naging dahilan kaya hindi ako nakapagtrabaho ng maayos. Pakiramdam ko ay nakalutang ako. Hindi na sana ako papasok sa trabaho noong araw na yon kaya lamang ay naisip ko na kailangan ko magtrabaho para sa anak ko. Alam ko naman na tutulungan ako ni na mama kaya lang ay hindi ko pa rin kayang iasa na lamang sa kanila lahat ng mga gastusin. Pag-uwi ko ng bahay ay para rin akong nakalutang at wala sa sarili. Para bang pagod na pagod ako at gusto kong sumigaw. Dumiretso ako sa kwarto at hindi ko na muna pinuntahan si baby. Gusto ko munang mapag-isa, makapagpahinga at makapag-isip. Humiga ako sa kama at hindi ko man lang nagawang makapagpalit ng damit. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako. Nagising na lamang ako sa katok ni mama, nasa baba daw sina Kent kasama ang mama nito. Napabalikwas ako papadudot dahil noon lang nag-sink in sa utak ko ang mga sinabi ni Kent kahapon na pupunta siya dito at isasama ang mama niya. Hindi ko alam pero parang bigla akong kinabahan.
Natatakot ako kung ano ang pwedeng mangyari at natakot ako sa sasabihin ni Kent. Baka pumunta lamang siya dito para sabihin sa akin na susuportahan niya ang bata. Pero bahala na. Bala ko na sampalin ng malakas si Kent kapag nagkamali siya ng sasabihin. Nagkaroon kami ng pagkakataon ni Kent para mag-usap. Nalaman ko na break na sila ni May at tinutuon niya ang sinabi niya na inuuto lamang niya ito para manahimik. Nung una ay nagdududa pa ako pero noong alokin niya ako ng kasal ay para akong tumama sa loto na walang kabig kundi ang nakakakilig na pag-ibig. Ibinalita niya din sa akin na nag-aaral na muli siya at pinagbubuti niya para sa amin ni Kenji. Nakasal kami ni Kent at gaya ng dati ay nagsama muli kami sa isang bubong. Pero napakalaki ng ipinagbago nito. Muli namin binuksan ang negosyong noon ay pinagumpisahan namin pero hindi na kagaya ng dati ang sitwasyon. Kasama ko na ang Kent na responsable at mapagmahal na asawa. Sa ngayon, Papa Dudut, ay magdadalawa na ang anak namin at nagkaroon pa rin kami ng tampuhan paminsan-minsan pero hindi na kami nag-aaway ng kagaya nung una. Naging maayos na ang aming pagsasama at naniniwala na ako sa kasabihang love is lovelier the second time around. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Papa Dudut. At sana'y nagustuhan ninyo at ang ating mga kabarangay ang buhay pag-ibig ko. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Francia. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala ang pundasyon ng isang mag-asawa. Para itong salamin na nagbibigay linaw sa kanilang pagsasama na kapag nabasag ay mahirap nang ibalik pa. Ikaw, kabarangay, paano mo ibabalik sa dati ang isang tiwalang minsan nang nabasag? Dear Papa Dudut, ang pag-aasawa ay isang panghabang buhay na panata. Para mapagtibay ang pagsasama ninyong dalawa ng iyong asawa ay kinakailangan ninyo ng pagmamahal, tiwala, pangunawa at sakripisyo. Ito ang mga bagay na sinumpaan namin ang babaeng aking nakaisang dibdib na pareho naming pinanghawakan lalo na noong nakabuo na kami ng sarili naming pamilya. Bago ko po makalimutan, ako nga po pala si Gabriel. 35 years old mula sa Tugigaraw. Bago ko nakapagpatayo ng sarili kong negosyo ay dati po akong service crew. Sa trabaho kong yon ay doon ko nakilala si Monet na nagtatrabaho naman sa isang salon na katapat lang ng fast food na aking pinapasukan. Naging suki naman si Monet dahil kada umaga bago siya pumasok sa trabaho ay lagi siyang bumibili ng kape. Hindi raw kasi pwedeng magsimula ang araw niya ng walang kape, Papa Dudut. Sa araw-araw naming pagkikita mula sa mga simpleng batian at kumustahan ay nakabuo kami ng closeness hanggang sa unti-unti ay nauwi ito sa isang matamis na pag-iibigan. Hindi naman mahirap ibigin si Monet, Papa Dudut, dahil sa kanyang pagiging masiyahin at maalaga. Kahit nga sa mga simpleng bagay ay ramdam ko ang kanyang malasakit hindi lang sa akin kundi pati na rin sa ibang mga tao, Papa Dudut. Ang pag-iibigan naming yon ay tumagal ng 5 taon hanggang sa hindi inaasahan ay nakatanggap kami ng isang magandang biyaya na dulot ng aming pagmamahalan.
Atsara? Oo, yun nga. Pipinan na inatsara. Yun yung gusto ko ngayon. Ang lala mo namang mag-crave. Bakit? Naglilihi ka ba? Daig mo pa buntis ah. Paano kung buntis nga ako? Sus, paano ka naman mabubuntis? Teka ha. Monet, buntis ka ba? Uy, Monet, wag ka namang magbiro ng ganyan. Kapag buntis ba ako, anong gagawin mo? Katulad ka rin ba ng ibang lalaki dyan na duwag? Yung sweet sa una pero kapag nakadisgrasya, tinatakbuhan na yung responsibilidad nila? Siyempre hindi. Hindi ako ganun. Kahit mabuntis ka pa, hindi kita tatalikuran. Hindi kita iiwan kahit ano pang mangyari. Mabuti naman. Dapat lang. Pero hindi ka naman buntis, di ba? Buntis ako, Gabriel. Ha? Ngunit hindi nga. Totoo ba? Buntis ka nga. Oo nga. Paulit-ulit. Sandali lang. Paano? Ha? Sinasabi mo bang magiging tatay na ako? Magkakaanak na tayo? O sige. Lakasan mo pa para marinig tayo ng mga tao. Para pagchismisan nila tayo. Pagchismisan nila tayo, wala akong pake. Ang mahalaga sa akin, magkakaroon na tayo ng anak. Yes! Woo! Gabriel! Magandang gabi, Monet. Talagang nagbihis ka talaga para sa gabing to, ha? Siyempre naman. Nagdala rin ako ng makakain, no? Heto, pansit. Salamat. Teka, mag-isa ka lang? Wala ka bang kasama? Busy yung kapatid ko sa trabaho eh. Hindi niya ako masasamahan ngayon. Tapos si tatay, alam mo namang hindi makakapunta yun kasi bedridden na. Pwede ba yun? Mamamanhikan ka ng mag-isa ka lang? Wala naman sigurong masama, di ba? Ang mahalaga, nandito ako para ipakita sa mama mo kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Naku, ewan ko sa'yo. Halika na, pumasok ka na. Kanina ka pa inaantay ni Mama. Sige. Ma, nandito na po si Gabriel. Magandang gabi po, Tita Imelda. Magandang gabi rin. Mag-isa ka lang? Opo nasa trabaho po yung kapatid ko. Gustuhin man niya, hindi na po niya ako masasamahan ngayon. Ganun ba? Siya sige, maupo ka muna. Salamat po. Maiwan ko na po muna kayo, ha. Ihahanda ko lang yung dalang pagkain ni Gabriel. Nasabi sa akin ni Monet kung bakit ka na pa rito. Sigurado ka na ba talaga riyan sa desisyon yung dalawa? Opo, pakakasalan ko po ang anak niyo. Kung yun ay pahihintulutan niyo po ako. Sa totoo lang, nung una, hindi ako pabor sa pinaplano niyong dalawa. Wala kayong ipon at kung tutuusin, hindi pa kayo tuluyang nakatatayo sa mga sarili niyong mga paa. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Buntis na si Monet. At wala nang ibang direksyon na dapat patunguhan yung pagsasama niyo kundi sa simbahan na. Kung ganun, pumapahayag po kayo na ikasal na kaming dalawa? Katulad nga ng sinabi ko, wala naman akong magagawa. Buntis na si Monet. Pero sa isang kondisyon, Gabriel. Sige po, ano po yun? Wag na wag mong lolokohin ang anak ko. Alagaan at mahalin mo siya, katulad ng ginagawa namin sa kanya. Pangako po, ano man ang mangyari, hindi ko po siya iiwan. Hindi ko siya lolokohin, kundi paglilingkuran ko siya hanggang sa tumanda kami. At dahil nga sa pagkakaroon namin ng sariling pamilya ay napagtanto ni Monet
na hindi sapat ang pagiging service crew at hairstylist niya para maibigay namin ang lahat ng pangangailangan ng anak namin. Kaya naman ang ginawa nito ay naghanap siya ng ibang trabaho. Noong tumungtong sa 2 taon, ang anak namin ay naisipan niyang mag-apply sa BPO at mapalad naman siyang nakapasok bilang customer service representative. Papadudot, aminado ako na malaki ang naitulong ng bagong trabaho ni Monet sa buhay namin. Hindi man maganda sa pakiramdam na mas malaki ang kinikita ng asawa ko kumpara sa akin ay malaki pa rin ang pasasalamat ko na dahil sa kanya ay natutustusan namin ang lahat ng pangangailangan ng anak namin. Ang hindi lang magandang aspeto sa trabaho niyang yon ay nagkahiwalay kaming dalawa dahil nasa Maynila ang trabaho nito. Noong nakapag-ipon ay binigyan ako ni Monet ng puhunan para maipatayo ko na ang negosyo na matagal ko nang inaasam. Isang pansiteria. Mula sa pagiging fast food crew ay unti-unti kong natutunan ang mga patakaran sa pagpapatakbo ng negosyo. Mula sa pakikitungo sa mga supplier, pagbuo ng menu hanggang sa pag-aasikaso ng mga customers. Magkalayo man kami ni Monet ay kinakailangan naming tiisin ang pagkamis namin sa isa't isa para sa kinabukasan ng anak namin, Papa Dudut. Noon ay mas sinubok ang tatag naming mag-asawa pagsabit ng taong 2020. Nakauwi na kaya si Monet? Matawagan nga ulit. Hello? Gabriel? O Monet, mabuti naman sumagot ka na. Kanina pa kita tinatawagan eh. Pasensya ka na ha. Hindi kita masagot kanina. Nasa jeep kasi ako eh. Okay lang. Ano, nakauwi ka na ba sa apartment nyo? Oo. Kararating ko lang. Alam mo ba na nagkakaubusan na ng alcohol at gamot dito sa lugar namin? Hala? Bakit? Dahil nga dun sa virus daw na kumakalat. Yung coronavirus ba? Oo, nakakatakot nga yun eh. Ang sabi, nakapasok na raw yung sakit dito sa Pinas. Oo, kaya nga nag-uunahan na yung mga tao dito na makabili ng alkohol eh. Inabot nga ako kanina ng 2 oras sa grocery para lang dun sa 2 alkohol lang. So far, wala namang ganyan dito sa Maynila. Syempre, maraming bilihan dyan sa inyo. Dito, ilan lang yung mall at saka grocery dito. Baka naman masyado lang kayong OA dyan. Ang sabi naman sa balita, huwag mag-alala eh. Paano hindi mag-aalala yung mga tao bali-balita na magkakaroon daw nung lockdown? Talaga? Wala namang ganyang balita dito ah. Naku, anong wala? Dyan nga ata sa Maynila unang nag-announce na magkakaroon ng quarantine. Hala, totoo ba? Hindi na kasi ako masyadong nakakanood ng balita. Nakakatakot naman. Ganun na ba talaga kaseryoso? Oo, kalat na kalat yan sa social media. Naku, Monet, umuwi ka na lang kaya muna dito sa probinsya. Gabriel, hindi ko pwedeng iwan yung trabaho ko rito. Mas mahalaga pa ba yan kaysa sa kalusugan mo? Paano kung mahawa ka ng virus dyan? Masyado ka namang nagpapadala sa mga balita. Siguraduhin mo munang totoo yung sinasabi nilang quarantine. Baka mamaya fake news lang pala yan. Alam mo naman ngayon sa social media, nagkalat na ang fake news. Ay, basta mag-iingat ka dyan ha. Magdala ka rin ng alkohol mo at kung maaari, huwag ka munang makihalubilo sa maraming tao. Oo, huwag kang mag-alala. Lagi akong may dalang sanitizer. At saka, Monet, kapag nag-announce sila ng quarantine, umuwi ka na agad dito ha? Oo na. Sige na, maliligo muna ako. Malagkit ko na eh. Tawag na lang ulit ako mamaya ha? Sige. Bye-bye. Bye.
dahil nga sa lockdown ay napilitan akong isarado ang pansitirya ko, Papa Dudut. Ilang buwan na nakaasa lamang kami ng anak ko kay Monet. Linggo-linggo ay nagpapadala siya sa amin ng pang-grocery para may makain kami sa pang-araw-araw. Hanggang sa biglang umusbong ang online selling sa social media. Doon ko na naisipan na magpa-order ng pagkain online. Unti-unti ay nakahanap ako ng mapagkakakitaan. Nakakatakot mang lumabas noong mga panahong yon ay kinailangan kong makipagsapalaran sa labas para lamang ma-deliver ang mga pa-order kong pansit. Sa parehong pagkakataon, Papa Dudut, ay hindi nawala ang pag-aalala ko para kay Monet dahil noong mga panahong yon ay mag-isa lamang siya sa Maynila. May kasama naman siya noon sa tinitirhan niyang apartment pero bago pa man ang lockdown ay nakauwi agad ito sa kanilang probinsya kaya naiwang mag-isa doon si Monet. Nasa maayos man siyang kalagayan ay hindi ko maiwasang mabahala dahil walang mag-check sa kanya kapag may sakit siya o kung anuman. Kaya naman bilang asawa ay ginawa ko ang lahat para matiyak na nasa mabuting kalagayan sa pagdaan ng bawat araw ang asawa ko. Hindi natatapos ang araw nang hindi ko siya natatawagan para masigurado kung safe siya. Oras-oras ay kinukumusta ko siya kahit na nakukulitan na siya sa akin. Mapanatag lamang ang kalooban ko. Pero sa sobrang pag-aalala para sa kalagayan ng asawa ko ay hindi ko inaasahan na ako palang malalagay sa kapahamakan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging mahirap ang buhay namin noong pandemic, Papa Dudut. Mahigit 1 taon ding iisa lamang ang naging routine ko. 4:00 pa lamang ng madaling araw ay lumalabas na ako para mamili ng mga rekados na gagamitin ko para sa pansit na pa-order ko online. Gamit ang motor na hinuhulugan pa namin noong mga panahong yon ay araw-araw po akong nagdi-deliver. Umulan man at umaraw, dalang takot na baka mahawaan ako ng COVID. Pagsapit ng gabi ay naglalaan kami ni Monet ng oras para sa isa't isa para naman kahit papaano ay mapanatili naming maayos at matatag ang relasyon namin. Kahit nga wala na kaming napag-uusapan ay kung ano-ano na lamang ang ginagawa namin para maaliw namin ang isa't isa. May punto noon na sabay kaming nanonood ng pelikula o di kaya ay naglalaro ng online games. Sa mga simpleng paraan na yon, hindi namin napapabayaan ang aming relasyon bilang mag-asawa. Pero ang inaasahan naming maikling lockdown lang ay nauwi sa mahigit 1 taon. Minsan habang nagbibilang ako ng kinita sa buong maghapon, bigla kong naiisip kung hanggang kailan ko kakayanin ang ganong sistema na laging nagmamadali sa labas. Laging may takot dahil sa pangamba sa kumakalat na virus. Ganon pa man sa tuwing maririnig ko ang boses ni Monet. Kahit malayo ay agad na napapawi ang lahat ng pagod ko. Siya ang nagsilbi kong lakas sa bawat pagsubok na dumadaan sa buhay ko. Doon ko napagtanto na hindi lang pala negosyo o kabuhayan ang dapat na inaalagaan sa gitna ng pandemya, kundi pati na rin ang pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Mabuti na lang pinayagan kayong mag-work from home no? Oo nga eh. Walang choice yung company namin kasi bawal lumabas. Kaysa tumigil sa operation, dinala na lang nila yung trabaho sa bahay. Pero at least, kumikita pa rin. Ako, yung pansiteria ko, inaagyaw na dun. Pero sabi mo,
kumukuha ka ng orders online, di ba? Oo, may mga mangilan-ngilan namang umu-order sa akin pero syempre, hindi na katulad ng dati yung kinikita ko kasi kailangan ko pang mag-deliver. Ang mahal ng gas. Bakit kasi hindi ka maningil ng delivery fee? Yung free delivery na nga lang yung dahilan kung bakit may mga customer pa ako Maniningil pa. O siya, basta mag-ingat lang kayo dyan, ha? Paakyat pa rin ang paakyat yung kaso ng COVID ngayon nakakatakot. Oo, nag-iingat naman ako. Ang problema ko, itong anak natin ngayon, sinisipon. Si Angel? Pinaiinom mo ba siya ng gamot? Oo, may gamot siya rito. Kung ipa-antigen mo kaya, baka mamaya COVID na yan. Hindi naman siguro, hindi siya lumalabas ng bahay Paano siya magkaka-COVID? Ikaw lumalabas ka ng bahay. Hindi mo lang alam, baka carrier ka na pala ng virus tapos nakuha ng anak mo. Wala naman akong sipon. Kahit na. May tinatawag tayong asymptomatic. Yung may virus pero walang sintomas. Sige. Sige, ipapa-antigen test ko siya bukas para masigurado. Sige. Pati ikaw na rin, ha? Hello, Gabriel? Kumusta yung test nyo? May resulta na ba? Ayun, positive kami, Monet. Ano? Uy, yun na nga ba yung sinasabi ko Nasaan na kayo ngayon? Naka-quarantine ba kayo? Nasa bahay na kami ngayon. Pinauwi kayo? Hindi nyo ba kailangan mag-quarantine? Mild lang naman daw yung sintomas namin kaya pinayagan nila kaming mag-quarantine dito sa bahay. Total, kaming dalawa lang naman ni Angel ang nakatira dito. Punuan na rin kasi yung mga quarantine facility kaya pinagbigyan na lang nila kaming umuwi. Kumusta na si Angel? Ayun, may sinat pa tapos inuubo pero may gamot silang ibinigay sa amin. Ang sabi, uminom daw kami ng vitamins para mas lumakas yung resistensya namin. Ganun ba? Ikaw, kumusta ka? Eto, okay naman ako. Maliban sa walang panlasa ngayon, malakas naman ako. Awa ng Diyos, wala naman akong lagnat o kung ano man. Bakit kasi hindi kayo nag-iingat dyan Nag-aalala tuloy ako para sa inyong dalawa. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala dito. Hindi ko papabayaan tong anak natin. Ang problema ko ngayon, yung negosyo. Titigil na naman dahil sa buwisit na COVID na to. Huwag mo nang problemahin yan. Magpapadala na lang ako ng panggastos nyo. Ang isipin mo na lang muna yung kalusugan nyo. Kung magpapadala ka, isend mo na lang sa kapatid ko. Siya yung nag-grocery para sa amin Siya ngayon yung nagdadala ng pagkain. Hindi ako makapagluto, wala akong panlasa Sige. Kakausapin ko siya mamaya. Wala na ba kayong ibang kailangan? Vitamins? Pagkain? Wala na, kumpleto pa naman kami dito. Sige, balitaan mo ako dyan ha. Patapos na yung break ko, babalik na ako sa trabaho. Sige Monet, ikaw mag-iingat ka rin dyan ha? Oo, kayo rin. Sa awa ng Diyos ay mabilis din naman kaming gumaling ng anak ko matapos kaming tamaan ng COVID. Pero kahit gumaling na ako ay hindi naging madali ang mga sumunod na araw. Nakaranas kasi kami ng diskriminasyon mula sa mga tao sa paligid namin. Iniwasan nila kami dahil sa takot na baka makahawa pa kami kahit na noong mga panahong yon ay magaling na kami. Kahit mga dating kapitbahay at kakilala ay bigla na lamang nila kaming iniwasan. At ang malala pa ay nadamay din ang negosyo ko. Papadudod simula nang kumalat ang balitang nagka-COVID ako ay nawala na ako ng customer na gustong mag-order sa akin ng pansit. Wala kaming magawa noon kundi ang magkulong na lamang sa bahay at umasa na lamang muli sa mga padala ni Monet. Hindi rin naman po nagtagal ang pagtitiis namin dahil makalipas ang ilang pang buwan ay tuluyan ng na-lift ang lockdown sa lugar namin. Unti-unti ay sinubukan naming bumangon. Noong lumuwag ang restrictions noong 2022, ay lagi kong hinihikayat si Monet na umuwi na muna sa Tuguegarao para naman mabisita niya ang anak niya. Pero hindi niya ito magawa-gawa dahil sa trabaho nito.
Kaya naman naisipan ko na kaming dalawa na lamang ng anak ko ang pumunta sa kanya. Naisipan kong isorpresa ang asawa ko. Kaya hindi namin siya sinabihan na luluwas kami. Pero Papa Dudut, sa halip na si Monette ang masurpresa sa biglaang pagbisita namin sa kanya ay ako pa ang sobrang nagulat. Ito na yata yung apartment ng mama mo. Angel, pagkabukas ng pinto, sigaw ka ng surprise ha? Opo, Papa. Surprise! Oh? Hindi naman po yan si Mama eh. Anong kailangan nila? Nako. Sorry, namali lang yata ako ng kinatok. Pasensya na, akala ko ito yung apartment ni Monette eh. Ito nga yung apartment ni Monette. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya? Sandali. Dito nakatira si Monette? Oo. Monette! May naghahanap sa'yo! Sa akin? Sandali, nandyan na. Sino raw? Gabriel? Surprise! Mama, na-surprise ka ba? Anak, Gabriel, anong ginagawa niyo rito? Bakit hindi kayo nagsabi sa akin na luluwas kayo? Hindi ka makauwi ng Tugigaraw kaya kami na mismo bumiyahe para sa'yo. Gusto ka sana naming isurprise ng anak mo. Mama, na-surprise ka ba? Oo, anak. Sandali lang ha. Leandro, doon ka muna sa loob, please. Sige, maiwan ko muna kayo. Gabriel, sana nagsabi kayo na luluwas pala kayo para nakapaghanda ako. Sino yung lalaking yun? Akala ko ba mag-isa ka lang dito sa apartment mo? Si ano yun? Si Leandro, katrabaho ko. Binisita lang niya ako kasi may nagpapatulong ako dun sa laptop ko. Nagka-problema kasi. Inaayos lang niya. Inaayos niya yung laptop mo na ang suot lang, naka-boxers. Halos wala nang saplot yung kasama mo sa apartment. Sasabihin mo sa akin inaayos niya lang yung laptop mo? Pinaglululoko mo ba ako, Monette? Gabriel, magpapaliwanag ako. Lalaki mo ba yun, ha? Huwag naman dito sa harap ni Angel. Mag-usap tayo ng pribado. Sagutin mo ako. Lalaki mo ba yun? Gabriel! Ayaw mo sumagot? Pwes ako magtatanong sa kanya. Gabriel, sandali lang. Nasaan siya, ha? Monette, may problema ba? Ikaw? Sino ka, ha? Anong ginagawa mo dito sa apartment ng asawa ko? Pare, relax ka lang. Anong relax? Nakatayo ka rito sa harap ko na halos wala ka ng suot? Sasabihin mo mag-relax ako? Sagutin mo yung tanong ko. Sino ka? Gabriel naman, huminahon ka, naririnig ka ng anak mo. May relasyon ba kayo? Ano? Gabriel, kung ano man yung iniisip mo, nagkakamali ka. Pwes ano? Mas mabuting sabihin mo na sa kanya ang totoo, Monette. Wala na tayong takas eh. Bistado na tayo. Leandro, tumigil ka nga dyan. Huwag ka na nga makialam dito. Nagsasama na kami ni Monette. Yun ang totoo. Leandro! Walang hiya ka. Kaya pala ayaw mong umuwi sa Tugigaraw, may iba ka na palang kinakasama dito? Kailan pa? Ha? Kailan mo pa ako niloloko? Simula nung nagkaanak kami. Leandro, tama na please. May anak kayo? Gabriel, I'm sorry. Angel, halika na. Umuwi na tayo, Angel. Halika na. Papadudot ng araw ding yon ay bumalik agad ako sa Tugigaraw kasama ang anak namin. Buong biyahe ay pinipigilan kong umiyak. Gusto kong maging matatag para kay Angel pero sa bawat tahimik na sandali ng biyahe, naririnig ko ang tibok ng puso kong durog na durog.
Pagdating sa probinsya ay paulit-ulit akong tinatawagan ni Monet. Nang mga panahong yon dahil sa galit ay hindi ko pa magawang sagutin ang tawag nito. Wala pa akong lakas ng loob na marinig muli ang boses niya. Kahit wasak na ang loob ko ay itinago ko sa mga kaibigan at kamag-anak namin ang totoong mga nangyari. Ayaw kong kaawaan ako ng mga tao. Ayaw ko ring husgahan si Monet ng iba at higit sa lahat ay ayaw kong pagpiestahan ng mga tao ang buhay namin. Sa halip ay tinuong ko na lamang ang sarili ko sa muling pagpapatakbo ng aking pansiteria. Hindi ko na maatim na tumanggap pa ako ng kahit na anong kusing mula kay Monet. Kaya napilitan po akong umutang para lamang makapagsimulang muli. Sa awa naman ng Diyos ay unti-unti ring bumalik ang mga suki ko. Mahirap man ang pinagdaanan ko noon ay pinilit kong isantabi ang nararamdaman ko para sa anak ko. Sa halip na hayaang lamunin ako ng galit at lungkot, ay pinili kong magpakatatag dahil alam kong sa kabila ng sakit, kailangan kong magpatuloy dahil ako lamang ang aasahan ng anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong napayagan si Monet na magkaroon ng hybrid work setup ay agad-agad siyang umuwi sa probinsya. Ang sabi niya ay gusto niya makipag-usap sa akin at ayusin ang lahat. Ngunit pagdating niya ay naging malamig na ako sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko siya kinibo at hindi ko siya kinausap. Sa totoo lang ay hindi ko pa rin lubos maisip kung paano ko siya mapapatawad sa ginawa niya sa akin. Araw-araw kaming nasa isang bubong noon pero parang magkaibang mundo ang kinakaroon na namin. Kung dati puno ng tawanan at kwentuhan ang bahay, noong panahon na yon ay puro katahimikan ang bumabalot sa pagitan namin. Ramdam ng bawat isa ang bigat ng hangin. At sa tuwing sinusubukan niyang lumapit ay ako naman ang lumalayo, Papa Dudut. At dahil nga sa sama ng loob ay unti-unti akong natutong uminom. Sa umpisa ay isang baso lamang para pampatulog. Pero habang tumatagal ay naging sandalan ko na ang alak sa tuwing bumabalik sa isipan ko ang mga eksenang ayaw ko nang maalala. May mga gabi pa nga na sa mismong pansiteria na ako natutulog. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil ayaw kong makita si Monet, Papa Dudut. Isang gabi matapos ang inuman namin ng mga empleyado ko sa pansiteria, ay pinuntahan ako doon ni Monet para mapag-usapan ang problema naming ilang linggo na rin naming iniiwasang harapin, Papa Dudut. Kailan tayo magiging ganito? Ano, habang buhay mo na lang akong hindi papansinin? Anong gusto mong gawin ko? Magkunwari na walang nangyari? Gusto mo tanggapin kita ulit sa buhay ko na parang wala kang ginawang kasalanan? Bigyan mo naman ako ng pangalawang pagkakataon. Pagkakataon? Sige, bibigyan kita ng pagkakataon para magpaliwanag. Ikwento mo sa akin lahat, baka sakaling masagot mo yung bumabagabag sa isip ko kung bakit, Monet. Bakit mo nagawa sa akin yun? Please, kalimutan na natin yung nangyari. Magsimula na lang ulit tayo. Nandito na ako. Magsimula na lang ulit tayo, please. Anong kalimutan? Sa tingin mo ganun lang kadali yun? Gusto mo ako makausap? Sige, mag-uusap tayo. Paano kayo nagkakilala nung lalaking yun? Gabriel naman. Gusto mo makipag-usap, di ba? Simulan natin sa simula. Paano kayo nagkakilala? Tenant din siya sa apartment building na inuupahan ko. Nagkaroon kami ng ugnayan nung pandemic. Tapos,
Tapos ano? Nadisgrasya ka niya? Gusto ko namang ipaalam sa'yo yung nangyari. Maniwala ka. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo yung totoo. Natakot ako. Alam mo, sa lahat ng tao, hindi ko inaasahan to mula sa'yo, Munit. Mag-isa lang ako noon. Wala akong kasama. Wala akong makausap. Si Leandro lang yung tanging katuwang ko noong mga panahong yon. Kaya ka nagpabuntis. Hindi ko ginusto yung nangyari. Hindi ginusto? Magkasama kayo sa iisang apartment. Sabay kayong nagpapalaki ng batang binuon yung dalawa. Tapos hindi mo yun ginusto? Naipit lang ako sa sitwasyon. Talaga lang ha? Alam mo, ito yung hindi ko maintindihan eh. Paano mo nasisikmurang makipag-video call sa akin gabi-gabi habang may kasama kang ibang lalaki? Paano mo nagagawang mag-I love you sa akin habang harap-harapan mo pala akong niloloko? Gabriel, mahal kita. Alam mo yan. Kung ganun, bakit mo ako niloko? Ha? Bakit Munit? Anong pagkukulang ko? Anong nagawa kong mali, ha? Bakit mo ko kailangan lokohin ng ganito? Gabriel, walang mali sa'yo. Wala kang pagkukulang. Sadyang malandi ka lang. Gabriel! Alam mo kung anong masakit? Ha? Niloko mo na nga ako. Nagpabuntis ka pa. Anong sasabihin natin ngayon kay Angel? Paano natin ipapaliwanag sa bata na yung nanay niya nabuntis ng ibang tao kaya ngayon may kapatid na siya sa labas? Sabihin mo Munit, ha? Sabihin mo sa akin kung paano. May intindihan naman siguro niya kapag lumaki na siya. Hindi Munit, hindi niya kailangang intindihin yun. Hindi dapat iniintindi yung bagay na ginawa mo eh. Bakit ka namin kailangang intindihin? Nagtaksil ka, yun ang nangyari, tapos! Ano bang kailangan kong gawin para mapatawad mo na ako? Gagawin ko lahat. Talaga? Kaya mong iwan yung lalaking yon? Kaya mong talikuran yung anak mo sa kanya? Kaya mo bang itapon yung buhay na binuo mo sa Maynila? Oo, kaya ko. Gagawin ko lahat ng yon, mapatawad mo lang ako. Basta bumalik lang tayo sa dati. Sige Munit, gawin mo. Matapos ng gabing yon sa pansiteria ay nagsimulang ipakita ni Monet ang pagsisisi mula sa kasalanang ginawa niya. Bumawi siya sa amin at pinatunayan niya na sincero siya sa paghingi ng tawad. Nag-resign na siya sa trabaho at tinalikuran niya ang mga kaibigan at bagong pamilya na binuo niya para lamang patunayang nagsisisi na siya sa mga nagawa niyang kasalanan noon. At katulad nga ng napag-usapan namin ay binigyan ko si Monet ng pangalawang pagkakataon. Sinubukan kong ibalik ang lahat ng tiwala, ang respeto at pagmamahal. Pero papadudot. Kahit na anong gawin ko ay hindi ko magawang tingnan si Monet sa parehong paraan. Tuwing magkatabi kami sa kama ay paulit-ulit na pumapasok sa isipan ko ang lalaking kinakasama nito sa Maynila. Kung papaanong kada gabing magkausap kami sa cellphone, wala akong kamalay-malay na may ibang lalaki na pala siyang katabing matulog. Kasabay kumain at kasama sa pang-araw-araw. Kahit na anong pilit kong patawarin siya ay hindi ko magawa. Para bang may pader na namamagitan sa amin na hindi ko mabuwag pa. At kahit magkasama na kami sa isang bubong ay ramdam ni Monet ang lamig ng pakikitungo ko sa kanya, papadudot. Hindi ko man sabihin, alam niyang nagbago na ako. Ang dating asawang puno ng lambing at ngiti ay napalitan ng isang lalaking tahimik, malayo at may bigat sa puso. Wala nang ibang magawa pa si Monet doon kundi ang tanggapin ang pagbabagong yon, papadudot. Sandali, mag-usap nga tayo. Gabriel. Ano? Pagod ako sa trabaho, Monet. Ilang buwan na tayong ganito. Hanggang kailan mo ba itatanim dyan sa puso mo yung galit na nararamdaman mo?
Anong magagawa ko kung hindi pa kaya ng puso kung tanggapin ka? Kahit magpakitang tao ka na lang sana, para sa anak natin. Ngayon, concerned ka sa sasabihin ng anak natin? Sana naisip mo yan bago mo kami pinagtaksilan. Gabriel naman, araw-araw mo na lang bang isusumbat sa akin yung nangyari? Bakit? Nahihiya ka? Paano tayo makakapagsimula niyan kung lagi mo na lang inuungkat yung nakaraan? Hindi ba pwedeng kalimutan na lang natin yung nangyari? Patawarin mo na ako alang-alang sa pamilya natin. Ngunit sa tingin mo hindi ko ginawa yan? Sinubukan ko. Pilit kitang pinapatawad, pilit kong kinakalimutan yung ginawa mo. Pero wala eh. Kahit anong gawin ko, masakit pa rin. Paano ko aalisin sa utak ko na nagkaroon ka ng ibang lalaki sa Maynila? Paano ko itatago yung katotohanan na may ibang anak ka na? Ha? Kaya pasensya na. Pasensya na kung hindi pa rin kita mapatawad hanggang sa ngayon dahil hindi ko talaga kaya. Hayaan mo naman akong buuin ulit yung pamilya natin. Mahirap bang magbigay ng pangalawang pagkakataon? Nagkamali ako, oo. Aminado ako. Pinagsisisihan ko na yung nangyari. Pero Gabriel naman, subukan ulit natin. Sirang-sira na ang tiwala ko sa'yo, Monet. Hindi ko alam kung kakayanin ko pang ibalik yung tiwala ko sa'yo. Pero kakayanin mo kung gugustuhin mo. Gustuhin ko man, hindi na pwede. Basag na yung tiwala ko eh. Parang salamin lang yan na kahit pagdikit-dikitin mo pa, hindi mo na yun maibabalik sa dati niyang anyo. Kahit hindi bumalik sa dati, basta mabuo, tatanggapin ko yon. Kapag ang salamin nabasag, gagamitin mo pa rin ba yun ulit? Hindi na, di ba? Ano ba dapat ginagawa sa basag na salamin? Itinatapon na yun. Anong gusto mong palabasin? Sinasabi mo ba na hindi na talaga natin maaayos to? Monet, mas magiging masaya ako kapag iniwan mo na kami ng anak mo. Papadudot mabilis na kumalat sa lugar namin ang nangyaring hiwalayan sa pagitan namin ni Monet. Pero kahit na anong pilit sa aking alamin ng mga tao kung ano nga ba ang sanhi ng hiwalayan namin, ay hindi ko sinabi sa kanila ang rason. Tanging ang mga kamag-anak lang namin ang nakakaalam ng mga nangyari. Hindi may iwasan ang mga pagkalat ng chismis na di umano ay nagkaroon ng lalaki si Monet sa Maynila pero never ko itong kinumpirma. Bilang respeto na rin sa naging pagsasama namin ng dati kong asawa. Kalaunan ay bumalik si Monet sa Maynila para makasama ang bagong pamilya nito. Kapag umuwi siya sa Tugigaraw ay hindi ko naman ipinagdadamot sa kanya na makita si Angel. Binibigyan ko sila ng oras para magkasamang dalawa. Kahit papaano ay naging civil kaming dalawa ni Monet para na rin sa anak namin. Papadudot kung ako ang tatanungin ninyo ay napatawad ko na po si Monet sa mga nagawa niya. Nandun pa rin ang sugat na gawa ng pagtataksil niya pero natutunan ko na ring tanggapin. Ang mahalaga sa ngayon ay masaya na ako sa piling ng anak ko. Taon nang lumipas bago ko binuksang muli ang puso ko sa panibagong pag-ibig. Sa ngayon ay meron ng isang babaeng tumatayo bilang pangalawang ina ng anak ko, isang babae na tunay at lubos na nagmamahal sa aming dalawa ni Angel. Ito po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa pagbabahagi ninyo ng aking kwento sa inyong programa. Mabuhay po kayo at naway hindi kayo magsawang magbahagi ng kwento ng mga katulad ko na tagahanga ninyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gabriel. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.